Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. I am Edmar M. Tagudin, your teacher broadcaster for English 4. Are you fond of watching news on the television? What latest news do you know? Have you ever wondered how news is written? Well, if you want to know the answer, then you better listen attentively because we are going to the world of news writing. Yes, you heard it right. We're going to the world of news writing. Before we begin our lesson, make sure to have with you your activity sheets together with your pen and paper. Be sure that you are sitting comfortably, and you may also look for a place far from noise so you can listen to me well and focus more on our lesson. If you have questions and clarifications regarding our lesson today, just post them in the comment section if you are watching our Facebook Live. But if you are listening to the radio, you may send your questions via text messaging or Facebook Messenger to your teacher. Are you now ready, grade 4 learners? That's good. Be prepared as we are about to start an exciting adventure in defining news, identifying the elements and parts of a news story. At the end of this 25-minute learning process, you are expected to, number 1, define news. And number 2, be able to identify the elements and parts of a news story. Now let's begin. What is news? A news is an oral or written report of timely and important events to inform people on what is going on in the surroundings. Again, a news is an oral or written report of timely and important events to inform people on what is going on in the surroundings. The basis of news are facts, and these facts can be gathered using the 5 W's and 1 H questions. The who, what, when, where, why, and how. Again, the basis of news are facts, and these facts can be gathered using the 5 W's and 1 H questions. The who, what, when, where, why, and how. These 5 W's and 1 H questions require specific answers to questions such as what? What event took place or happened? Again, what? What event took place or happened? Who? Who are the persons involved in the event? Again, who?
who are the persons involved in the event. Next is when. When did the event happen? Or when will it happen? Again, when. When did the event happen? Or when will it happen? Next we have where. Where is the place or venue of the event? Again, where. Where is the place or venue of the event? Next is why. Why did the event happen? You need to give reasons. Again, why? Why did the event happen? You need to give reasons. And lastly is how. How did the event happen? Or how will it happen? Again, how? How did the event happen? Or how will it happen? These 5 W's and 1 H questions need specific and accurate answers in writing news. Are you now getting the idea? Very good. Let's continue. In writing a news report, we must also observe and apply objectivity and brevity, which are the elements of news. When we say objectivity, it means reporting the facts exactly the same way it happened. It goes against objectivity if the reporter or writer adds something from his own imagination or his beliefs and opinion. Again, objectivity means reporting the fact exactly the same way it happened. It goes against objectivity if the reporter or writer adds something from his own imagination or his beliefs and opinion. While brevity directs the writer of the news to write or transfer information in the simplest way. Again, brevity directs the writer of the news to write or transfer information in the simplest way. Aside from the elements of news, we should also know the headline, the lead, and the body in identifying the parts of news. Headline is the title of the news report. Again, headline is the title of the news report. Lead is the first paragraph of a news story. It answers most of the WH questions. Again, lead is the first paragraph of a news story. It answers most of the WH questions. While body is of several paragraphs, each containing the details of events and arranged from the most important to the least important. Body is of several paragraphs, each containing the details of events and arranged from the most important to the least important. Now, let us read the news report and identify its headline, lead, and body. Follow me in reading the news report using your activity sheet or using the presentation flash in the screen. Grade 4 learners undergo online kumustahan. Learning is still fun and exciting for grade 4 pupils of Karamutan Elementary School in La Paz, Tarlac, as they attended their online kumustahan with their advisors, together with their fellow pupils yesterday, January 20. The said activity was done via Google Meet, Messenger, and through text messages to reach all learners. Online kumustahan
aims to make connection among learners and their teachers, to update on their daily routines of studying from home, and for getting to know purposes as well, since they have not seen each other for a long time due to pandemic. Online kumustahan is expected to be done once a week for the whole school year as an intervention program of the school. I assume that you were able to follow in reading the news report. Now, let us identify the parts of this news. The first sentence written on the upper part of the news and is written in darker form is called the headline. It is the title of the news report. Again, the first sentence written on the upper part of the news and is written in darker form is called the headline. It is the title of the news report. The first paragraph in the news story is called the lead. It answers most of the WH questions. Again, the first paragraph in the news story is called the lead. It answers most of the WH questions. And the remaining paragraph are parts of the body of the news. It explains the information presented in the lead. Again, the remaining paragraphs are part of the body of the news. It explains the information presented in the lead. Is the presentation of details makes you understand the lesson? That's good. You're doing pretty well. Now, it's practice time. Let's move on to our first activity. And I guess you are all ready. Let us again use the news article, Grade 4 learners undergo online kumustahan for this activity. In your activity sheet, identify the correct WH questions used for each fact and choose your answer from the choices in the box. You will be given 5 seconds to answer each item. So let us begin. Number 1, La Paz, Tarlac. Again, La Paz, Tarlac. Your 5 seconds starts now. Did you choose where as your answer? Then you are correct. Again, the answer for item number 1 is where. For item number 2, grade 4 pupils of Karamutan Elementary School. Again, grade 4 pupils of Karamutan Elementary School. Your 5 seconds starts now. If you answer who for this item, then you are again correct. Again, the answer for item number 2 is who. Moving on to item number 3, aims to make connection among learners and their teachers, to update on their daily routines of studying from home and for getting to know purposes. Your 5 seconds starts now. The answer for this item is why. Again, the answer for this item is why. Moving on to item number 4, online kumustahan of grade 4 learners. Again, online kumustahan of grade 4 learners. Your 5 seconds starts now. The answer
for item number 4 is what? Again, the answer for item number 4 is what? For number 5, yesterday, January 20. Again, yesterday, January 20. Your 5 seconds starts now. The answer for item number 5 is when. Again, the answer is when. And lastly, for item number 6, by using online platforms, using Google Meet, Messenger, or sending text messages. Again, by using online platforms, using Google Meet, Messenger, or sending text messages. Your 5 seconds starts now. The answer for item number 6 is how. Again, the answer for item number 6 is how. How was the activity? Did you get the perfect score? Very good. But to those who did not get a perfect score, do not worry because there is still room for improvement. Let us now proceed to our next activity, but this time, try your best to identify the parts of news. Follow me in reading these jumbled parts of news and write headline, lead, or body on the blank. Again, write headline, lead, or body on the blank. You will also be given 5 seconds in answering each item. Item number 1. Rodrigo Roa Duterte ordered the Department of Education, DEPED, to cancel the planned face-to-face classes on low-risk areas from COVID-19 this coming January 2021 on his press briefing in Malacanang Palace, Saturday, December 26. Your 5 seconds starts now. The answer for item number 1 is lead. Again, the answer for item number 1 is lead. For number 2, President rejects idea of face-to-face classes. Again, President rejects idea of face-to-face classes. Your 5 seconds starts now. The answer for item number 2 is headline. Again, the answer for item number 2 is headline. Are you getting all correct answers? That's good. Let's continue. Item number 3. The announcement was due to the emerging new strain of COVID-19 virus, which was suspected to be more infectious and has been detected in United Kingdom and other neighboring countries like Malaysia and Indonesia. Duterte also prioritized safety among learners to help lessen the spread of the virus. DepEd officials, headed by Secretary Leonor Briones, confirmed that they would obey the said order. Your 5 seconds starts now. Lastly, the answer for item number 3 is body. Again, the answer for item number 3 is body. Did you get all correct answers this time? Wow, that's cool. That means you learned something new from our lesson today. You now have the basic knowledge about news writing. And for our post-listening viewing activities,
and this will serve as your off-air activity. Fill in the missing part of the news report by the given facts in the box. Again, fill in the missing part of the news report by the given facts in the box. The headline of the news article is School-Based Feeding Program Resumes. Before we finally end this session, let us have a recap of our discussion. From this session, we have learned that a news is an oral or written report of timely and important events to inform people on what is going on in the surroundings. The basis of news are facts, and these facts can be gathered using the 5 W's and 1 H questions. The who, what, when, where, why, and how. These 5 W's and 1 H questions require specific answers to questions such as what event took place or happened, who are the persons involved in the event, when did the event happen, or when will it happen, where is the place or venue of the event, why did the event happen. You need to give reasons. How did the event happen, or how will it happen. In writing news report, we must also observe and apply the elements of news such as objectivity and brevity. Objectivity means reporting the facts exactly the same way it happened, while brevity directs the writer of the news to write or transfer information in the simplest way. We have also learned the parts of news, and these are the headline, lead, and the body. Headline is the title of the news report. Again, headline is the title of the news report. Lead is the first paragraph of the news story. It answers most of the WH questions. The body of the news is the remaining paragraph that explains the information presented in the lead. Again, the body of the news is the remaining paragraph that explains the information presented in the lead. Our lesson in English 4 has just ended. You may now start working on the other parts of the learning activity sheet to enhance your skills. Start answering the post-listening activity by simply following the instructions. If you find it hard to do the other activities, ask some help from your family members, or you may ask your teacher advisor to help you. The continuation of this lesson about writing news will be aired on Thursday, same time and same platform, by another teacher English broadcaster in the name of Madam Lucia L. Danao. Again, the continuation of this lesson about writing news will be aired on Thursday, same time and same platform, by another English teacher broadcaster in the name of Madam Lucia L. Danao. It was really fun learning with you, with the lessons and activities we accomplished together. Once again, you are tuned in Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, RTV Tarlac Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100.
I am Edmar M. Tagudin, your teacher broadcaster for English 4. Thank you and God bless everyone. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26
sa Converged Cable, Channel 100 at sa bayang mapapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ng COVID-19 pandemic. Ako ang iyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginang Remedios P. Aquino, sumasahing papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competencies na iisa-isa ang magawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko. Matanong ko lang, kumain na ba kayo? Mainam kung gayon. Kung hindi pa, ay malaya ninyong gawin ito habang kayo'y nakikinig sa ating aralin. Siguraduhin din ninyo na kayo ay komportable at maayos na nakikinig sa ating broadcast. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay magbalik-aral muna tayo ng ating naging aralin noong nakaraang linggo. Natatandaan pa ba ninyo mga bata? Tama! Ito ay ang kahalagahan ng gawaing pansibiko. Mahalaga ang pagkakaroon ng kagalingan o gawaing pansibiko sa isang bansa. Dito ay isang paraan ng pagtiyak ng mga mamamayan ng isang lipunan na siya'y tunay na malaya, nagsasarili at kontento sa kanilang mga pamunuan. Ang gawain ito ang magiging daan sa pagkakaroon ng kagalingang pansibiko. Ayan, natutuwa ko dahil natatandaan pa ninyo ang kahalagahan ng gawaing pansibiko. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na kakatulong sa pagiging mabuting mamamayan. Alam niyo ba mga bata na may mga iba't ibang uri ng gawaing pansibiko? Sa episode na ito, matutukoy mo ang mga iba't ibang gawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko. Malalaman mo din kung paano ka magiging kabahagi sa mga gawaing ito. Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong aklat at learning activity sheet. Ihanda rin ang iyong ballpen at papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na aking babanggitin. Tayo magsisimula na. Buksan ang aklat o learner's material sa pahina 368 at ating nang tuklasin ang ating bagong aralin. Suriing mabuti ang mga nasa larawan. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para masuri ito. Pagmasdan ang unang larawan, pangalawang larawan, ikatlong larawan, ika-4 na larawan, ika-5 larawan. Ano ang masasabi nyo sa unang larawan? Tumpak. Makikita sa larawan na ginagabayan ng bata ang isang bulag sa pagtawid sa tamang tawiran. Dumako naman tayo sa pangalawang larawan. Napansin niyo bang nagmamano ang bata sa matanda? Tamang muli ang iyong kasagutan. Atin namang suriin ang pangatlong larawan. Nakikita dito na nagtatanim ng punong kahoy at mga halaman ang mga batang nasa larawan. Atin namang tingnan muli ang pang-4 na larawan. Napakaganda, di ba? Ito'y masayang naglilinis ng kapaligiran ang mga kabataan. Pang-5 namang larawan,
Ano ang makikita natin dito? Makikita dito na may namamahala sa daloy ng trapiko. Ganun din ba ang sagot ninyo? Mahusay, mga bata. Alam ba ninyo na ang mga larawan na ating sinuri ay nagpapakita ng iba't ibang gawaing pangsibiko? Samahan ninyo akong pag-aralan natin ito. Ano-ano kaya ang mga halimbawa ng gawaing pansibiko? Paano ito na isasagawa ng bawat isa? May mga iba't ibang gawaing pansibiko. Makinig ng mabuti at atin na itong talakayin isa-isa. Ang iba't ibang uri ng gawaing pansibiko ay maaaring iayon sa kakayahan ng individual o grupo o ng isang samahan. Sa mga batang tulad mo, ang gawaing pansibiko ay makikita sa payak na paggawa ng kabutihan. Naririto ang mga halimbawa ng gawaing pansibiko. Una, magalang na pakikipag-usap sa matatanda. Gaya ng tinuturo sa inyo ng inyong mga magulang at maging ng inyong mga guro, laging gamitin ang po at opo kung tayo ay nakikipag-usap sa mga nakakatanda sa lahat ng pagkakataon. Huwag natin itong kakalimutan. Kayo mga bata, ginagawa ba ninyo lagi ito? Mahusay kung ganon. Pangalawa, paggabay sa paglalakad sa mga may kapansanan. Ginagabayan natin ang mga taong may kapansanan gaya ng pilay, bulag o lumpo. At maging sa mga matatanda sa pagtawid sa tawiran. Nasubukan nyo na bang gawin ito mga bata? Mainam kung ito inyong ginagawa. Pangatlo, pagtulong sa paglilinis ng ating kapaligiran. Habang tayo ay bata pa, ay mainam na tayo ay matutong tumulong sa paglilinis sa ating kapaligiran at maging sa pagtatanim din ng mga halaman at mga punong kahoy upang malinang ang ating kalikasan. Pakiwari ko ay marami na sa inyo ang nasubukang tumulong sa mga ganitong uri ng gawain. Tama ba? Mahusay kung ganon. Ang pang-apat ay ang pagtangkilik sa mga produkto ng inyong komunidad at ng ating bansa. Ang pagtangkilik o pagbili ng ating sariling mga produkto ay isang paraan upang makatulong din tayo sa ating mga kababayan na namumuhunan. Ito ay isang paraan upang lumago ang ating ekonomiya. Sa palagay mo ba ay dapat natin silang suportahan? Tama ang inyong tinuran. Kayang-kaya natin itong gawin. Dumako naman tayo sa panglima. Isa pang halimbawa ng gawaing pansibiko ay ang pagsunod sa batas ng inyong munisipyo at maging sa ating bansa. Ano ba ang halimbawa ng mga ito? Oo, tama ka. Sa panahon ngayon ng pandemya, palaging nagpapaalala ang ating pamahalaan na bawal lumabas sa edad na 15 pababa upang mas masiguro ang ating kaligtasan sa banta ng COVID-19 virus. Hindi lamang yan, marami pang ibang dapat sundin ng bawat batang tulad mo. Natitiyak kong kayo ay mananatili sa inyong tahanan ngayong panahon ng pandemya. Pang-anim, isa ring halimbawa ng gawaing pansibiko ang pagpapalabas o pagtulong sa mga pagtatanghal na pampubliko. Noong hindi pa pandemya, ang halimbawa nito ay ang mga pagtatanghal sa isang bayan, isang lugar upang magbigay kaalaman at may paliwanag ang mga proyekto ng kanilang pamahalaan o isang samahan. Ngunit sa panahon ngayon, ipinagbabawal muna ang mga ganitong pagtatanghal sa pampublikong lugar at pagtitipon. Kaya napapanood na lamang ito sa online platforms kagaya ng Facebook at YouTube. Maaari rin itong masubaybayan sa telebisyon o radyo. Sana'y muli nang bumalik sa normal ang lahat.
upang makadalo muli tayo sa mga pagtatanghal. Pang-pito, ang pagtulong sa pamamahala sa trapiko ay halimbawa rin ng gawaing pansibiko. Noon hindi pa panahon ng pandemya, ay kalimitan ginagawa ito ng mga batang scout. Tumutulong sila sa pamamahala ng trapiko. Ngunit ito ay ginagawa sa gabay ng mga nakakatanda. Nasubukan nyo na rin ba itong mga bata? Kung opo ang iyong sagot, mahusay. Ngunit kung hindi, maaari itong masubukan pagdating ng tamang pagkakataon. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng gawaing pansibiko. Marahil ay ginagawa na ninyo ito. Ipagpatuloy ninyo lang yan. Hinihikayat ko naman ibang bata na maaari ninyong gawin ang manabanggit na gawaing pansibiko sa inyong mga lugar. Alam nyo ba na may mga gawaing pansibiko rin na maaring gampanan bilang grupo o isang organisasyon o samahan? Naririto ang ilang halimbawa. Una, ang samahan ng mga kabataan para sa kapakanan ng mga hayop at kalikasan. May mga kabataan na bumubuo ng samahan na ang layon ay kupkupin ang mga pag-alagalang hayop sa lansangan at maging ang mahigpit na pagbabantay sa mga nang-aabuso sa mga hayop. Marahil ay napapanood nyo ang mga ganitong uri ng gawain sa mga ulat sa TV, radyo, at maging sa social media. Ang ikalawang halimbawa ng gawaing pansibiko ay ang samahan para sa kapakanan ng mga katutubong Pilipino. May mga kapwa Pilipino tayo na tinatawag na IPs o Indigenous People. Sila ang kalimitang naninirahan sa malalayong lugar o kabundukan. Karaniwang mga kapatid nating Aita ang mga tinutukoy na katutubo. Sila ay inaalalayan ng ilang samahan sa pamamagitan ng pag-abot ng tulong tuwing may outreach program sa kanilang lugar. Nagiliwan niyo ba ang ating talakayan? Mainam. Lubos akong naniniwala na kayo ay masigit pang natuto sa ating aralin ukol sa mga gawaing pansibiko. Natutuwa ako na kayo sumubaybay ng mabuti sa ating talakayan. Laging tatandaan na may iba't ibang uri ng gawaing pansibiko at maaari itong gampanan ng sinuman, bata man o matanda na naayon sa kanyang kakayahan. Upang mapagtibay natin ang inyong kaalaman at natutunan tungkol sa ating aralin, sa palagay ko'y oras na mga bata para bigyan ko kayo ng pagsasanay. Alam kong naghanda na ang inyong activity sheet. Mag-uumpisa na tayo. Para sa ating gawain A, isulat ang titik T kung ito ay tamang gawain. Titik M naman kung mali. Ibigyan ko kayo ng 5 segundo sa bawat bilang upang pag-isipan ang inyong sagot. Isulat lamang ang tamang sagot. Una, inalalayan ni Ana ang isang matandang tumatawid sa kalsada para hindi ito mapahamak. Pangalawa, binaon ni Rolly ang mga nabubulok nilang basura para makagawa siya ng compost na pagtatamnan ng halaman. Pangatlo, palihim na gumagamit ng dinamita si Mang Kanor para madami siyang makukuling isda. Pang-apat, bumuo ng liga ang mga manlalaro sa barangay Masaya upang makaiwas sa masamang bisyo ang mga kabataan. Pang-lima, tumutulong ang mga batang scouts sa pagbebenta ng ticket para sa isang benefit show ng kanilang lugar.
Nasagutan nyo na ba lahat mga bata? Iwasto na natin kung ganon. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay T or tama. Ikalawang bilang, ang tamang sagot ay T o tama. Ikatlong bilang, ang sagot ay T or tama. At ikalimang bilang, ang tamang sagot ay T, tama. Marami pa kayong nakuhang sagot mga bata? Napakahusay. Napakadali lamang, hindi ba? Umako naman tayo sa mga pagsasanay sa gawain B. Basahin natin ang mga sumusunod na sitwasyon at piliin ang titik ng tamang sagot sa ibaba na naayon sa bawat bilang. Naririto ang mga pagpipilian. A. Pagtangkilik ng mga produktong gawa ng ating bansa. B. Samahan para sa kapakanan ng mga katutubong Pilipino. C. Pagsunod sa batas ng munisipyo at maging sa ating bansa. D. Pagtulong sa paglilinis ng ating kapaligiran. At letter E. Paggabay sa paglalakad ng mga taong may kapansanan. Unang sitwasyon. Tuwing Sabado, nagkakaroon ng paglilinis ng paligid at mga kanal ang kabataan sa Barangay Maligaya. Pangalawang sitwasyon, mas pinili ni Tanya ang sapatos na yari sa Marikina kaysa mga imported na mabibili sa mall. Pangatlo, ginabayan ni Nena ang kaklase niyang pilay sa paglalakad. Pang-apat, nagtuturo si Angel at ang mga kaibigan niya sa mga batang IPs o katutubo sa kanilang lugar. At ang ikalima, si Ana ay nasa ika-4 na baitang. Hindi mo na siya namamasyal dahil bawal lumabas ang may edad na 15 pababa. Tapos na ba kayo mga bata? Atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Para sa unang bilang, ang sagot ay titik B. Sa ikalawang bilang ay titik A. Sa ikatlong bilang, ang sagot ay titik E. Sa ika-4, ang tamang sagot ay titik B. At titik C naman sa ika-5 bilang. Tama ba lahat ay inyong sagot? Mahusay mga bata. Ngayon ay masasabi kong nakinig kayong mabuti sa inyong aralin. Bilib ako sa inyo dahil madali ninyong naintindihan ang ating paksa sa araw na ito. Tunay nga, kayo ay mga batang TarlakHenyo. Para sa inyong karagdagang gawain, gawin ang sumusunod. Kumuha ng papel, idikit ang sariling larawan sa gitna nito. Sa paligid ng larawan, isulat ang mga gawaing pansibikong ating natalakay. Maaari ninyong isumiti ito sa inyong guro, inyong ginawa sa susunod na pagkuha ng mga module. O hayan, tapos ng ating aralin sa araw na ito. Muli ang aking pagbati sa inyong mahusay na pakikibahagi sa ating talakayan. Abangan ninyo ang ating susunod na pag-aaral dahil tiyak marami na naman kayong matututunan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Palipunan sa ika-4 na baitang, Teacher Remedios Piaquino na nagsasabi, ang pag-aaral ng Araling Palipunan ay pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli!
Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia, sa gabay at tanong. Sagot ka rin niya. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on Air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ganda at mapagpalang araw sa lahat ng aming mga tagapakinig dito sa Tarlac Province, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ika-4 na baitang at sa mga magulang na kasama natin ngayon.
Kumusta po kayong lahat? Sana ang bawat isa ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at sa bayang mapapanood via FB Live at sa Converge Cable TV Channel 100. Ako, ang inyong teacher broadcaster, Binibining Aisa S. Matamo, live mula dito sa bayan ng San Jose, Tarlac, via remote home learning at maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa Information and Communication Technology ng ika-4 na baitang. Tandaan, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Handa na ba kayong matuto ngayong umaga mga bata? Sana lahat kayo ay handang-handa na para muling matuto. Inaasahan ko na kayo ay nasa maayos at komportableng lugar, busog at masayang nakikinig sa ating talakayan ngayong umaga. Para sa inyong mga komento o kung meron kayong mga katanungan, para sa mga nanonood sa ating Facebook Live, maaari ninyong i-type sa comment box na makikita sa inyong screen ang inyong mga tanong. Sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Nakahanda na ba ang lahat sa ating talakayan ngayong umagang ito? Sa puntong ito, ay kunin na ninyo ang inyong mga learning activity sheets sa EPP ICT. Ihanda na din ang inyong papel at ballpen na gagamitin para maitala ang mga importanteng impormasyon sa araling tatalakayin. Mga bata, narito ang ilang mga paalala. Siguraduhin ninyo na nasa isang komportableng lugar kayo ngayon upang maayos na maririnig at maintindihan ang ating broadcast. Halina tayo ay makinig at matuto sa ating araling tatalakayin sa umagang ito. Bago natin simulan ang ating aralin ngayong araw, magbalik-aral muna tayo sa nakalipas na talakayan. Naalala pa ba ninyo ang nakaraan nating leksyon? Magaling! Natalakay natin noong nakaraan ang tungkol sa pagliletra. Natatandaan pa ba ninyo kung ano-ano ang mga natalakay nating uri ng letra noong nakaraan? Sige nga, tingnan natin. Sa mga nanonood sa ating Facebook Live, maaari kayong sumagot sa pamamagitan ng ating comment box. At sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo, ay itala ang inyong mga sagot sa inyong sagutang papel. Sabihin kung anong uri ng letra ang tinutukoy. Ito ang pinakasimpleng uri ng letra at ginagamit sa mga ordinaryong disenyo. Ano ito? Tama! Ito ay Gothic. Ito naman ay may pinakamakapal na bahagi ng letra. Magaling! Ito ay Roman. Ito ay ginagamit sa pagliletra ng Aleman. Kung minsan, ito ay tinatawag na Old English. Mahusay! Ito ay script. Ito ang mga letrang may pinakamaraming palamuti. Ginagamit ito sa mga sertipiko at diploma. Tama! Ang sagot ay text. Napakahusay ninyo mga bata. Natutuwa ako dahil natatandaan pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Pero bago tayo magsimula sa ating aralin ngayon, nais kong pag-isipan at sagutin natin ang mga tanong na ito. Paano kaya ipinapadala ang mga sulat o mensahe noong nakaraang panahon?
Nakapagpadala ka na ba ng sulat sa isang kaibigan o kamag-anak sa malayong lugar? Gaano katagal natanggap ng iyong sinulatan ang iyong liham? Ano-ano ang mga ginagamit na paraan ng pagpapadala at pagtanggap ng sulat o mensahe sa kasalukuyan? Alam niyo ba mga bata, malaking tulong ang email sa mabilis na komunikasyon gamit ang internet. Ang dokumento o datos na nailalagay sa sariling email ay madaling nakukuha at nabubuksan sa anumang lugar na may internet. Maaaring maglakip o attach dito ng larawan, video, at musika at ipadala ang mga mensaheng ito sa iba't ibang tao o organisasyon. Alam niyo ba na ang kauna-unahang email ay ipinadala ni Ray Tomlinson ng ARPANET noong 1971? Ngunit, paano nga ba gumawa ng sariling email account upang makapagpadala at makatanggap ng email? Sa puntong ito, handa na ba kayo para sa ating talakayan? Ngayon, ating tatalakayin ang mga proseso ng paggawa ng sariling email account gamit ang Gmail. Pero bago tayo gumawa ng sariling email, mahalagang malaman natin ang mga bahagi ng isang email address. Narito ang mga bahagi ng email address. Una, ito ang hinihinging pangalan tuwing ikaw ay gagamit ng email. Madalas, ginagamit dito ang pangalan at apelyido. Halimbawa ay Juan de la Cruz. Ito ngayon ang tinatawag nating username. Pangalawa, ito naman ang pangalan ng mail server kung saan maaaring gumawa ng account. Halimbawa ay Gmail at Yahoo. Ang tawag diyan ay pangalan ng domain. Pangatlo, ito ay naglalarawan kung sino ang gumagamit o saan nanggagaling ang domain. Ito ay nilalagay pagkatapos ng mail server at isang tuldok. Ito naman ang tinatawag nating uri ng domain. Narito ang mga proseso sa paggawa ng email gamit ang Gmail. Una, sa iyong computer, gamitin ang internet at magpunta sa homepage ng Google at i-type ang www.gmail.com. Sa iyong keyboard, pindutin ang Enter. Pangalawa, hanapin ang Create Account button, i-click ito at i-type ang lahat ng impormasyong hihingin ng Gmail upang makapag-sign up at magkaroon ng sariling account. Pangatlo, hihingin nito ang gusto mong gamiting username. I-type ang username. Dahil marami ng taong may account sa Gmail, titingnan nito kung wala kang kapareho ng username at kung maaari mo pa itong gamitin. Kapag nagamit na ito, magbibigay ito ng mga halimbawa ng username na maaari mong gamitin. Kung wala itong kapareho, maaari mong gamitin ang ibinigay na username. Pang-apat, hihingi din ito ng password na dapat i-type sa keyboard sa tuwing gagamitin ang iyong account. Binubuo ito ng 8 o higit pang kombinasyon ng mga letra, numero o simbolo. Dapat laging tandaan ang iyong password at panatilihin itong sekreto. Panglima, sundin ang iba pang hakbang na hihingin ng Gmail, gaya ng phone number, recovery email address, birthday at gender. Pagkatapos, i-click ang Next. Lalabas ang Google's Privacy and Terms. I-review ang Google's Terms of Service and Privacy Policy pagkatapos ay pindutin ang Agree. Matapos gawin ang mga ito, makakalikha ka na ng sariling account sa Gmail server. Ngayon ay nakagawa ka na ng email account mo.
Subukan naman nating mag-sign in at magpadala ng mensahe. Paano nga ba mag-sign in sa iyong Google account? Simple lang ang pag-sign in sa iyong Google account o Gmail account. Una, i-type lang ang iyong email address at ang iyong password, pagkatapos ay pindutin ang sign in. Kung madalas kang gumagamit sa mga internet cafe, tiyaking naka-sign out ka bago umalis sa harap ng computer. Paano naman gumawa at magpadala ng mensahe? Para makagawa ng mensahe sa email, una, i-click ang compose. Pangalawa, i-type ang address ng account na padadalhan ng mensahe sa kahon ng to. Siguraduhin tama ang na-type na email address upang maipadala ito ng maayos at mabilis. Pangatlo, i-type ang paksa na iyong email sa kahon ng subject. Pang-apat, gamitin ang iyong mouse at itapat ang cursor sa puting kahon sa ilalim. Ito ang tinatawag na message box. Maaari mo nang i-type ang iyong mensahe rito. Panglima, matapos i-type ang mensahe, maaari mo nang i-click ang send. Ayan, nakagawa na tayo ng sariling email account at maaari na rin tayong makapagpadala ng mensahe. Mayroon ba kayong mga katanungan? Nasundan ba ninyo ang ating aralin, mga bata? Sa mga nanonood sa kanilang Facebook Live, maaari ninyong i-type ang inyong mga tanong sa ating comment box. Ayan, may tanong dito mula kay CJ. Sabi niya, Ma'am, maaari po bang gamitin ng cellphone sa paggawa ng email account sa Gmail? Oo, CJ, pwedeng gamitin o gumamit ng cellphone para makagawa ng isang Gmail account basta konektado ito sa internet. Isa pang tanong ulit mula naman kay Janelle. Ma'am, paano ko po malalaman na naipadala ko na ang aking mensahe gamit ang aking email? Janelle, makikita mo ang ipinadala mong mensahe sa sent message. Kapag nasa sent message na ito, ibig sabihin nun na ipadala mo na ang iyong mensahe. Ito, meron pang pahabol na tanong mula naman kay Abigail. Ma'am, paano ko po malalaman na successful ang paggawa ko ng email? Abigail, kapag nakita mo na ang salitang welcome sa ginagawa mong email at lumabas na dyan ang inbox, sent, outbox, drop at iba pa, ibig sabihin nito, successful na ang paggawa mo ng email. Meron pa ba kayong mga tanong? Kung wala na, maraming salamat sa mga nakibahagi sa ating talakayan at sa mga nagpadala ng kanilang mga tanong, CJ, Janelle at Abigail. Tiyak ko ngayong naunawaan na ninyo ang ating aralin. Ngayon, nakahanda na ba kayo mga bata para sa ating unang gawain? Panuto. Unan ng kaukulang titik ang nasa kahon upang mabuo ang salita ng tamang sagot. Una, saang bahagi inilalagay ang paksa ng iyong mensahe? Magaling! Ito ay subject. Pangalawa, ano ang button na dapat i-click upang makagawa ng sariling email address? Tama mga bata, ito ay create an account. Pangatlo, ano ang tawag sa salitang gaya ng .com o .ph sa isang email address? Mahusay, ito ay uri ng domain. Ano ang button na dapat i-click upang makagawa ng mensahe? Napakahusay mga bata, ito ay compose. Panglima, ito ang kailangan mong i-click para maipadala ang mensahe. Magaling mga bata, ito ay send. Tama ba lahat ng inyong mga sagot sa bawat bilang mga bata? Mahusay kung ganon, binabati ko kayong lahat
At ngayon, para sa ating susunod na gawain, maaari ninyo ulit i-type ang inyong mga sagot sa comment box o kaya ay isulat ninyo ang inyong mga sagot sa inyong sagutang papel. Narito ang inyong ikalawang gawain. Panuto. Piliin ang titik ng wastong sagot. Unang bilang. Sa pamamagitan ng blank, ang mensahe ay naipapadala ng tiyak at mabilis. Ulitin ko. Sa pamamagitan ng blank, ang mensahe ay naipapadala ng tiyak at mabilis. Letter A, email. Letter B, Google. Letter C, telegrama. Ano ang tamang sagot, mga bata? Tama! Ito ay titik A, email. Pangalawa, binubuo ito ng 8 o higit pang kombinasyon ng mga letra, numero o simbolo. Binubuo ito ng 8 o higit pang kombinasyon ng mga letra, numero o simbolo. Letter A, username. Letter B, subject. Letter C, password. Ang tamang sagot ay magaling, titik C. Ito ay password. Ang password ay binubuo ng 8 o higit pang kombinasyon ng mga letra, numero o simbolo. Pangatlo, sa kahon ng blank dapat i-type ang address ng account na padadalhan mo ng mensahe. Sa kahon ng blank dapat i-type ang address ng account na padadalhan mo ng mensahe. Letter A, subject. Letter B, message box. Letter C, to. Ano ang tamang sagot? Tama! Titik B. Sa kahon ng to, dapat i-type ang address ng account na padadalhan ng mensahe. Pang-apat. I-check ang mensaheng ipinadala sa Letter A, compose. Letter B, sent message. Letter C, inbox. Ang tamang sagot ay mahusay. Letter B, sent message. Dito mo maaaring tingnan o i-check ang iyong mensaheng ipinadala. Panglima, ang mga sumusunod ay dapat isaalang-alang sa pagpapadala ng email maliban sa Letter A, lagyan ng email account ang padadalhan. Letter B, isulat sa malaking titik ang iyong mensahe. Letter C, pindutin ang send button kapag tapos na. Ulitin ko, ang mga sumusunod ay dapat isaalang-alang sa pagpapadala ng email maliban sa Letter A, lagyan ng email account ang padadalhan. Letter B, isulat sa malalaking titik ang iyong mensahe. Letter C, pindutin ang send button kapag tapos na. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot, mga bata? Magaling! Ang tamang sagot ay titik B. Lahat ba kayo nakakuha ng 10 puntos sa ating mga gawain? Mahusay! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Kung hindi naman, huwag pa rin kayong malungkot. Ang mahalaga, kayo ay may natutunan at sa susunod nating talakayan ay mas lalo pa ninyong pagbutihin. Sa mga mahal naming mga magulang, maraming salamat po sa oras na inyong ibinahagi upang gabayan ang inyong mga anak sa ating aralin ngayong umagang ito. Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng sariling email account at magpadala ng mensahe sa email ng inyong guro o sa ating email sa chairaisa@gmail.com. Patuloy na sumubaybay sa ating istasyong RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino,
Gayon din sa DEPED Facebook Live, Aral TarlakHenyo at sa Converge Cable TV Channel 100 para sa iba pang makabuluhang talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga mahal kong mag-aaral sa ika-4 na baitang. Inaasahan ko na kayo ay natuto at patuloy na magsusumikap matuto at gamitin sa araw-araw ang lahat ng inyong mga natutunan. Hanggang dito na lamang. Muli, ito ang inyong guro, Binibining Aiza S. Matamo ng Tangan-Tangan Elementary School, San Jose, West District, na nagsasabing, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Hanggang sa muli! Paalam! Ako po si Alfonso Ver. Ako po ang ambassador dito sa Philippine Embassy sa Bahrain. Si Ambassador Ver ang unang Filipino ambassador at diplomat na nabakunahan ng COVID-19 vaccine. Ito'y maliit na kaharian katabi ng Saudi Arabia dito sa Middle East, sa gitna sila. Bigyan po natin ang chance sa ating sarili na magpabakuna at marami na naman pong bakuna. Noong pa, mga sakit at nakakita naman na naging effective ito. Noong nakarang taon, isa si Ambassador Ver sa nangamba sa kanyang kaligtasan dahil sa pandemya. Bukod sa may edad na, may mga underlying conditions din si Ambassador Ver. Noong April, inubo, sipon, lagnat, maradong ilong, lahat na. Mahirap. Diretso kagad ako sa emergency dito. Buti naman at na-discount kagad na bronchitis ang naging, diagnosis. Pero simula nun, nag-ingat na rin ako dahil sa edad ko rin at meron na akong diabetes at hypertension. Kaya bilang pamasko sa sarili, nagpalista si Ambassador Ver para sumali sa vaccination program sa Bahrain. Online lamang ang pagpapalista para makaiwas sa pila sa registration at contact ng mga tao. So, nung nagkaroon ng oportunidad na magkaroon ng bakuna dito, syempre, nabangan ko na yan. Noong Agosto, actually, meron ng mga nagsimulang vaccine trials dito. Bago magpabakuna, maraming mga bagay ang kinonsidera ni Ambassador Ver. So, binalansi ko rin yan sa mga pangangailangan natin at yung pangailangan namin dito na kailangan makaharap kami sa mga tao, kailangan hindi maputol ang aming serbisyo na napakahalaga sa mga kababayan natin dito. There are around 46,000. Magbabagong taon, nagpabakuna si Ambassador Ver. Yung first shot ko, nakasuot pa ako ng t-shirt ng Pilipinas para mapakita natin na inisip ko na noon na makita nila na kung may kumpiyansa tayo sa mga programa nila. Ano naman kaya ang ginawang paghahanda ni Ambassador Ver? Nagpakondisyon din ako, syempre binabantayan ko rin, hindi lang in preparation for the vaccination, pero pagkasama na rin sa overall na paghahanda natin na protection against COVID, diba? Sabi nila mag-exercise, get enough sleep, uminom ng vitamins. Tulad ng iba, may naging agam-agam din noon si Ambassador Ver. Pero siya rin mismo ang nagpapatunay na mali ang kanilang pagdududa. Nung tinurukan naman ako, syempre may agam-agam din, pero pagkaturok, hindi ka muna alis Pagka-injection sa'yo, obserbahan ka muna. Ako nangalay ng konti dahil dun sa injection. Sabi naman dun sa maghintay kami ng 30 minutes kung may allergic reaction. Wala naman akong allergic reaction pati mga kasamay kong nag-aabang. Tapos kung may sumakit daw the following day o pangalay o sumikip, inom lang daw ng Panadol. Aminado ang ambassador, mahigpit niya pa rin minomonitor ang kondisyon matapos ang pagpapabakuna. Araw-araw din, binabantay. Wala naman. Wala akong naramdaman. May magkasama ako dito, wala rin. Yun lang.
konting pain at siguro na nagulat dahil hindi na rin tayo sanay ma-injection na. May payo rin si Ambassador Ver sa mga may comorbidities tulad niya. You're more vulnerable to getting the virus and getting mas malaking epekto sa iyong mga internal organs. Dahil kung kunyari may diabetes ka, humina na nga yung kidney, yung liver. So, pag tinamaan ka pa ng COVID, mas vulnerable ka ng mahawa, mas malupa pa yung mga epekto sa katawan mo. So, talagang nirekomenda nila na magpa-vaccinate ka to give you protection na hindi ka mahawa and to prevent yung long-term effects sa iyo. Makakatulong ang vaccine para palakasin ka at protektahan ka. Sa Bahrain, umabot na sa 2,000 ang bilang ng mga kababayan natin na kumpleto na sa bakuna laban sa COVID-19. Bukod dito, 3,000 OFWs pa ang nakapagparehistro para sa pagpapabakuna. So pagkatapos nun, parang nakahinga rin ako malalim na kahit paano, meron na akong proteksyon. Pero paalala lang po, hindi sa 2 shots ng COVID-19 vaccine natatapos ang lahat. May papel pa rin tayo para manatiling ligtas. Huwag tayo mag-overconfident kahit nabakunahan tayo. So magpaswab pa rin tayo, sundin pa rin natin mga protocols na kailangan. Hindi ito paraan para sabihin natin na hindi ka na magkakasakit. Lumakas ka pero may protection ka. Pero sabi nga nila, baka meron ka rin dinadala, baka maging carrier ka. Although hindi ka na-apektuhan, baka ma-apektuhan ng iba. Panawagan ni Ambassador Ver sa mga Pilipino. Mas manalig po tayo dun sa mas nakakarami na nagsasabi na ito ay safe, ito ay effective, ito ay makakatulong talaga hindi lang sa inyo at para sa inyong pamilya na rin. At hopefully sa ating buong bayan. Better to be safe and do all the protocols that we have na kahit na bakunahan. Saludo kami sa inyo, Ambassador Ver, at sa mga Pilipino na nakikiisa sa vaccination program laban sa COVID-19. Ang dami kasing impormasyon Minsan, kung ano-ano nakikita, lalo na sa social media, sa internet, naunahan tuloy tayo ng takot Araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac,
Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. Kumusta Pilipinas? Kumusta Tarlac Province? Magandang umaga sa inyong lahat. Naaalala niyo pa ba ako mga bata? Sumasahing papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, ako ang iyong guro sa Edukasyong Pangkatawan 4, Ginoong Peter Lloyd C. Granil, ang inyong teacher broadcaster na makakasama niyo sa loob ng 25 minutong katuwaan at karunungan. Bago tayo magsimula mga bata, ay nais kong ihanda na ninyo ang iyong mga learner's activity sheet, pati na rin ang inyong pansulat at papel. Handa na ba ang mga ito mga bata? Magaling! Siguraduhin din kayo ay nasa komportableng lugar at malinaw at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kung ganon at handa na kayo mga bata, narito na ang ating aralin. Ang ating aralin ngayong araw ay tungkol sa paksang pangunahing katutubong kaalaman sa sayaw na itik-itik. Pero bago natin umpisahan ang ating aralin mga bata, ay magbalik-aral muna tayo. Noong nakaraang aralin ay tinuro sa atin ni Teacher Laani Gandola Magat ang kasanayan sa pagsayaw ng Ba-Ingles. Ano nga ba ang Ba-Ingles? Ang sayaw na Ba-Ingles ay isang masiglang sayaw na nagmula sa Kabugao, Ilocos Sur. Ito ay hinalaw sa salitang baile at Ingles na ang ibig sabihin ay English dance. Sinasabing ang sayaw na ito ay daladala ng mga mangangalakal mula sa Inglaterra, maliban sa huling bahagi na masasabing tunay na Ilocano. Bago tayo dumako sa ating aralin, alam kong ang iba sa inyo mga bata ay maaring inaantok pa o di naman kaya ay tinatamad. Kaya naman, pasisiglahin natin ang inyong umaga. Tayo ay maglalaro. Handa na ba kayong maglaro mga bata? Magaling! Ang sayaw na ito ay tatawagin nating anong sayaw ako? Ako ay magpapakita ng mga clue letters at ito ay inyong huhulaan at kung anong salita ang inyong mabubuo. Handa na ba kayong mga bata? Narito na ang unang larawan. Paalala lang mga bata, maaari kayong magpadala ng inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pag-comment sa comment section sa ating Facebook live broadcast. Inuulit ko, maaari kayong magpadala ng inyong mga kasagutan sa pamamagitan ng pagpapadala at pag-comment sa ating comment section sa ating Facebook live. Alright, narito na ang unang salita. Ito ay isang katutubong sayaw ng magbubukid ng Leyte. Umagang-umaga pa lang ay pinapalo na ng pinuno ng tiklos ang tambora. Isang uri ng tambol na gawa sa isang guwang na puno na may isang itago na ulo ng kalabaw. Anong sayaw ito? Kung maaalala nyo mga bata, ito ay itinuro sa atin noon ni Sir June Gandola nung nakaraang aralin. Ayan, magbasa tayo sa comment section. So may nabasa akong comment galing kay Aikin Elizer. Ang sagot niya ay tiklos. Tama kaya si Aiken? Ang tamang sagot ay tiklos. Magaling Aiken dahil tama ang iyong sagot. Pangalawa, ang sayaw naman na ito ay sayaw na mapang-akit at may indayog ang galaw sa palakumpasang 3/4. Ito ay popular na sayaw sa bayan ng Bago Negros Occidental. Ito ay aking itinuro noong mga nakaraang aralin mga bata. Yan, tingin tayo sa mga sagot sa comment section. So, galing naman kay Princess Rian. Ang sagot niya ay Leaky. Tama kaya si Princess? Magaling Princess dahil tama ang iyong sagot. Dumako tayo sa pangatlo. Ang sayaw naman na ito ay isang masiglang sayaw na nagmula sa Kabugao, Ilocos Sur. Ito ay hinalaw sa salitang baile at Ingles.
na ang ibig sabihin ay English dance. Sinasabing ang sayaw na ito ay daladala ng mga mangangalakal mula sa Inglaterra, maliban sa uling bahagi na masasabing tunay na Ilocano. Kung maaalala niyo mga bata, noong nakaraang linggo ay tinuro ito ni Teacher Laarni Gandola Magat. So, anong sayaw ito? Tingnan natin ulit ang inyong mga sagot sa comment section. Galing naman ito kay Sylvester Dwayne. Ang sagot niya ay ba Ingles. Tama kaya si Dwayne? Magaling, Dwayne, dahil tama ang iyong sagot. Sa mga sumubok, nawa mga bata ay tama ang iyong mga sagot. Sa mga hindi naman naka-perfect, okay lang yan, dahil maya-maya lamang ay marami pa tayong gagawin. Sa ating laro kanina mga bata, ano-ano ang pagkakapare-pareho ng mga nabanggit na sagot? Kung ang sagot nyo ay mga popular na katutubong sayaw, kayo ay tama. Halina at tuklasin pa natin ang isa pang popular na sayaw na galing naman sa Surigao del Sur. Ang sayaw na ito ay itik-itik. Ano nga ba ang itik-itik? Ang sayaw na itik-itik ay nagmula sa Surigao del Sur. Ginagaya nito ang kilos ng itik. Ang sayaw na ito ay nabuo habang sumasayaw ang mga bisita sa isang binyagan na parang ginagaya ng ang kilos ng itik. Ang mananayaw na babae ay nakasuot ng patadyong at mayroong bandana sa ulo. Ang lalaki naman ay nakasuot ng kamisa de chino at puting pantalon. Maaring ang isayaw ang itik-itik sa saliw ng rondalya at ito ay may palakumpasang 3/4 at may mabilis na tempo. Nais nyo bang matutunan ang sayaw na ito mga bata? Magaling! So upang lubusang maunawaan at malaman ang tamang pamamaraan sa pagsayaw at masigurong maisagawa natin ng maayos ang mga inahandang hakbang sayaw sa sayaw na itik-itik, ay atin munang aalamin ang mga ito. Narito na ang mga hakbang sayaw sa katutubong sayaw na itik-itik. Number 1, step to your left and raise your left arm up in a flowing motion. 2, step your right and raise your right arm up in a flowing motion. Number 3, repeat steps 1 and 2 7 times. Number 4, step forward and bring your hands into your chest, bending your elbows and making sure to point your hands inward 7 times. Step 5, step in a circle as you sway your arms to the right then to the left. Huwag kayong mag-alala mga bata dahil mamaya isa-isahin natin kung paano ito ginagawa. Pagpatuloy natin. Number 6, step or raise your arm and step hop to the left. 7, raise your arm and step hop to the right. 8, repeat steps 6 and 7 5 times. 9, sway to the right, then to the left, and repeat 6 times. Repeat all steps in 3 times. Mga bata, upang mas mahigit o higit na maunawaan at malaman ang mga hakbang galaw sa sayaw na itik-itik, ay ating isa-isahin ang mga naturang hakbang galaw. Handa na ba kayo mga bata? Magaling! Narito na at panoorin natin lahat. Step 1. Step 2.
Step 3. Step 4. Step 5. Inyo nang napanood mga bata ang mga hakbang galaw sa sayaw na itik-itik. Nagustuhan at nasundan nyo ba? Magaling! Upang lubos pang malaman mga bata kung paano sayawin ang mga hakbang galaw sa sayaw na itik-itik, ay aking ipapanood sa inyo ang aming inihandang video presentation sa sayaw na itik-itik. Narito at panoorin nating lahat.
Inyo nang napanood mga bata kung papaano ang mga hakbang galaw sa sayaw na itik-itik. Sa susunod nating aralin mga bata ay ating sasayawin ang sayaw na ito. Upang mas madali at mas mabilis ninyong masundan ang sayaw na itik-itik, ay maaari itong balikan mga bata kung kayo ay may internet connection at babalikan nyo ito sa YouTube. I-type nyo lang ang sayaw na itik-itik. Lagi nating tatandaan mga bata na ang tamang pagsasagawa ng mga hakbang sayaw ay makatutulong sa pagpapahalaga sa kultura at sa tao, sa bayan, o rehiyon na pinagmulan ng sayaw. Sa puntong ito mga bata ay nais ko nang hawakan ninyo ang inyong mga learner's activity sheet at sasagutin natin ang mga tanong sa gawain 1 at gawain 2. Handa na ba kayo mga bata? Magaling! So narito na ang panuto para sa gawain 1. Isulat ang oo kung ang pangungusap ay makatotohanan at hindi kung ito ay hindi makatotohanan. Handa na ba kayo mga bata? Magaling! Sa unang bilang, naihahalin tulad ang sayaw na itik-itik sa galaw ng itik. Oo o hindi? Pangalawa, ang itik-itik ay maaari ring saliwan ng awit. Oo o hindi? Pangatlo, ang sayaw na itik-itik ay nagsimula sa Surigao del Sur. Oo o hindi? Sa pang-apat, ang itik-itik ay isang modernong sayaw. Oo o hindi? Sa panghuling bilang, ang saliw na musika sa sayaw na itik-itik ay nasa batayang kumpas na 3/4. Oo o hindi? Atin nang tignan mga bata ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay oo. Sa pangalawang bilang, ang tamang sagot ay hindi. Sa pangatlo, oo. Sa pang-apat, ay hindi. Sa panglima, oo. Dumako na tayo sa gawain 2 mga bata. Narito ang panuto. Isulat lamang ang check kung ang pangungusap ay makatotohanan at X kung ito ay hindi makatotohanan. Ulitin ko, isulat lamang ang check kung ang pangungusap ay makatotohanan at X naman kung ito ay hindi makatotohanan. Number 1, ang itik-itik ay isang katutubong sayaw. Check or X? Pangalawa, ang sayaw na itik-itik ay nagmula sa Surigao del Sur. Check or X? Pangatlo, panyo ang gamit ng mga babae sa sayaw na itik-itik. Pang-apat, idinaraos ang sayaw sa saliw ng rondalya. Panglima, ang mga lalaki ay nakasuot ng patadyong. Check or X? Pang-anim, ginagaya ang kilos ng ibon sa sayaw na itik-itik. At pang-pito, ang itik-itik ay nagsimula sa masiglang pagsayaw ng sibay. Pang-walo, ang sayaw na itik-itik ay binubuo mula sa iba't ibang galaw ng mananayaw. Check or X? Pang-siyam, ang mga babae ay naglalagay ng bandana sa ulo. Check or X? At para sa panghuling bilang, ang mga lalaking mananayaw ay nakasuot ng kamisa de chino. Check or X? Tapos na ba mga bata? Magaling! Atin nang tingnan ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay check. Pangalawa, check. Pangatlo, X. Pang-apat, check. Panglima, X. Pang-anim, ay check. Pang-pito, ay check. Pang-walo, ay check.
Pang-siyam, I check. At pang-sampu, I check. Alright, tapos na ba mga bata? Para sa inyong huli at karagdagang gawain, narito ang inyong gagawin. Basahin ang bawat pangungusap at piliin ang titik ng tamang sagot. Isulat nyo lang yan sa inyong learning activity sheets. Number 1, ang pinanggalingang kilos sa sayaw na itik-itik ay nagmula sa blank. A. Manok, B. A. Itik, B. Manok, C. Aso, or D. Gansa. Pangalawa, ang mga mananayaw ay gumagawa ng iba't ibang kilos gaya ng blank. A. Pagpapagulong, B. Paglipad, C. Paglakad, or D. Pagdapa. Pangatlo, ang musika sa sayaw na itik-itik ay nasa palakumpasang blank. A. 4/4, B. 2/4, C. 3/4, or D. 1/4. Pang-apat, ang kasuotan ng babaeng mananayaw ay karaniwang blank. Sa A. Tapis, B. Patadyong, C. Maria Clara, or D. Kimono. At para sa panghuling bilang, ang galaw ng mga mananayaw ng itik-itik ay blank. A. Mabilis, B. Mahinhin, C. Katamtaman, or D. Sobrang bilis. Tapos na ba mga bata? Mahusay grade 4 learners? Inyong ibigay sa inyong magulang at ito ay dadalhin ng inyong mga magulang sa eskwelahan para ma-check ng inyong guro. Sa susunod nating arin mga bata ay ating matututunan kung paano sayawin ang sayaw na itik-itik. Inuulit ko, kung kayo ay may mga internet connection ay maaaring niyong balikan o manood ng video sa YouTube tungkol sa sayaw na itik-itik. Itat nyo lang ang sayaw na itik-itik. Mabilis na lumipas ang 25 minutong makabuluhang ating talakayan sa PE Grade 4. Abangan nyo pa ang mga sumusunod na episodes sa music, arts, physical education, at health. Kung kayo mga bata ay may mga karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, ay maaari kayong magpadala ng inyong mga mensahe sa Facebook page at ito ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Lagi nyo lang i-like at i-share ang ating Facebook account o Facebook, YouTube o Facebook na RTV Tarlac Channel 26. That's all for today. I am your teacher broadcaster of Santa Ynez West Elementary School from Santa Ignacia South District, Sir Peter Lloyd C. Granil, saying, exercise to be strong and your life prolong. See you next time! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26.
simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen live via Converge Cable TV Channel 100. Welcome to another journey of learning. Today is another challenging day, June 22, 2021. And our time check is 10:30 in the morning. This is teacher Marjorie Joy Romero Sigua giving you this remote live broadcast all the way from the municipality of Concepcion. And it is my pleasure to be with you in this exciting learning adventure in English 5. Get ready as we venture into the way of learning, even at the comfort of your homes. Our lesson for today is about writing a feature article, focusing on reading an example of a feature article. Today, we will work on different activities together so that at the end of today's broadcast, you will be able to define a feature article, identify the different elements of a feature article, and write a feature article. As we go on, make sure that you are in a comfortable place so that you can focus on your activities and listen attentively. Now, get your activity sheets, ball pen, and paper to take down the most important part of our lesson. Now, let's see if you still remember what you have learned from Ma'am Rowena Madriaga in the last episode. The instruction is: identify the signal words used in stating problems and solutions in this paragraph. Listen attentively, kids, as I read it. Air pollution has been a problem in our country for many years. One reason for this comes from vehicles that emit unhealthy smokes. Therefore, vehicle owners should regularly check their cars to avoid emission of harmful smoke into the air. Now, children, give me one signal word you found in the paragraph. Very good. A problem. Another signal word from the text. Yes, one reason. What else, kids? Excellent. Therefore is a signal word too. Are there still signal words in the paragraph, kids? Great, because there are no any other more signal words used from the text aside from the answers you have given. You are now ready for our new lesson. Now, let's take a look at this picture, kids. Do you have like this at home? For those in the Facebook live stream, kindly type a smiley in the comment section if you have those at home. Let me see. Oh, I am happy to see smileys in the comment section. So what are those pictures, children? You are correct. They are newspapers. Do you read newspapers, grade 5 learners? That's nice. And for those who have not yet read a newspaper, try to find one and go through the pages for interesting articles. Now here is an article from a newspaper. I hope you have read already all the selections given in the last, as you were instructed before our schedule for today. Okay, children, let's read it together. Life and Legacy of Jose Rizal by Marjorie Joy R. Sigua. A genius.
a responsible son, a scientist, author, and artist, freedom fighter, a hero. He is Dr. Jose P. Rizal. Rizal was born on June 19, 1861 in Calamba, Laguna to Francisco Mercado and Chodora Alonso. At the early age of 3, the leader had already learned the English alphabet. And by the age of 5, Jose could already read and write. He studied in Ateneo and University of Santo Tomas, where he specialized ophthalmology. Apart from being known as an expert in the field of medicine, a poet, and an essayist, Rizal exhibited other amazing talents. Rizal was very vocal against the Spanish government, but in a peaceful and progressive manner. For him, the pen was mightier than the sword. Jose Rizal used his skill in writing to move a whole country to free itself. His selflessness and courage made him a hero. Before his execution, Rizal bid farewell to his motherland through one of his final letters entitled Mi Ultimo Adios, or My Last Farewell. He was executed in the morning of December 30, 1896 in Bagumbayan. Dr. Jose Rizal may not have lived long enough to see and experience the freedom he fought for, but his legacies will live forever. Did you like the article? And did you listen attentively? Let's see. So what is the article about? Yes, it is about Jose Rizal. Did you find facts about Jose Rizal in the article? Oh yes, there are lots of details that are informational. What do you think is an article written to inform, which is based from facts? We call it feature article. What is a feature article? A feature article is a piece of writing which is non-fiction. Non-fiction refers to writings which is based on true events. Another meaning of a feature article is it is an essay based on facts. And lastly, it is written to inform but entertaining. There you have the meaning of a feature article, kids. So aside from learning facts in reading, a feature article, it provides enjoyment as well. Now let's find out the different kinds of feature article. One kind of a feature article is personality profile. What is a personality profile? This article reveals the personal lifestyle and character of an individual. Again, it's about personality, lifestyle, and character of a person. So how do we know that an article, another kind of a feature article is human interest story. So how do we know that an article is human interest story? This article discusses issues about human experience. In other words, it talks about experiences of people. And the last kind of a feature article is historical feature. How do we know that a feature article is historical? This is the answer, children. This article gives emphasis to important dates and issues. So there are the three kinds of feature articles. So let's identify them again. We have the personality profile, human interest story, and historical feature. Now, what kind of a feature article is
Life and Legacy of Jose Rizal, which we have read a while ago. Fantastic, children! That is a historical picture because it gives emphasis to important dates and issues. Let's dig more bits of information with our topics. To help us organize our thoughts and write in proper order a feature article, we need to study the basic elements of a feature article. What is the title of the feature article that we have read a while ago? Yes, you are correct, kids. The title is Life and Legacy of Jose Rizal. And what basic element of a feature article is the title? What is a title? This part gives more information about the topic. This is also known as the headline or the head of an article. Children, what is a title also called? That's great. It is also known as the headline. Who is the author of the feature article? Yes, it was written by Marjorie Joy R. Sigwa. So what element of a feature article that refers to the author's name? It is the byline. What is a byline? It is the part where we can see the author's name and his or her affiliation. This is written below the title of the article. Now, what element is by Marjorie Joy R. Sigwa in the article? Very good. It is the byline. Going back to the feature article, what part of it caught your attention and made you read the entire article? Yes, it is the first paragraph. Here is the first paragraph from the article. What element of a feature article that catches readers' attention? We call it the introduction. What does introduction mean? This part catches the reader's attention to ensure that the reader will read the entire article. The introduction is the first paragraph that attracts the reader's attention and gives the background information about the topic. Again, that is the introduction, the first paragraph. So now, what element is this paragraph from the article? You are doing great, kids. It is an introduction. What are the paragraphs in the article that you found necessary information? Yes, paragraphs 2, 3, 4, 5, 6, and 7 provide the needed information about the article. What element of a feature article is this? Yes, it is the body or knob head. What is a body or knob head? It is the part where readers acquire the necessary information about the article they want to read. It is the paragraph or paragraphs where details about the title is presented. So paragraphs 2 until 7 in the given sample feature article is what element? You are doing great. You are correct. It is the knobhead or body. What paragraph in the feature article presented that gave a summary? You are correct. The last paragraph gave a summary of the article. And how do we call this element of a feature article? It is the conclusion. Any idea, children, when you hear the word conclusion? Yes, it refers to an ending. So, this part summarizes your article. It drives home the theme and that the reader will remember. What does this mean? This paragraph
serves as a summary of the main idea. It leaves the reader something to think about. So what element is the last paragraph found in the feature article? Excellent, kids. It is the conclusion. Were you able to jot down the 5 elements of a feature article? Very good, children. Now, enumerate them, please. The basic elements of a feature article are title or headline, byline, introduction, body or knobhead, and conclusion. You did awesome, children. You are now ready to do your first activity. The direction is read and analyze the article. Answer the questions that follow and circle the correct letter. Listen attentively now, children. Paper dolls, paper airplane, paper boat, paper fan, paper hat. I used to play with them when I was young. When mother sent me to school, I learned the other uses of paper. I found out that this piece of paper will also bring me to places where I can have more experiences and gain more knowledge. But where does it come from? What is it made of? I asked my teacher during our science class. Then she explained that it is from the bark of trees and that it will take years to have full-grown trees to be cut down and be made into pieces of paper. It was last year when all of us in the school had our share to recycle pieces of paper. Yes, charcoal paper. We made our pasture paper into an income-generating and energy-saving charcoal paper instead of spoiling them. According to some users, charcoal papers are affordable and more convenient to use compared to the real charcoal. So pasture paper? Yes, we will. Did you enjoy reading the story, children? I hope you did. Now let's go through the questions. For your activity 1, I will give you 2 minutes to answer. You may start answering now. Okay, time to check your work. Let's start with number 1. What is the headline of the article? A. Charcoal paper, new potential fuel. B. Paper, a potential fuel. C. New potential fuel. Your answer is? Very good. It's letter A. Charcoal paper, new potential fuel is the headline and can also be called the title. Number 2. Who is the author of the article? A. Marie D. de la Cruz. B. Marie Samantha D. Cruz. Letter C. Samantha D.G. Cruz. What is your answer, children? That's great. Letter B is the correct answer, and the author also refers to the byline. Number 3. Paragraphs 2 and 3 are what element of a feature article? A. Headline. B. Conclusion. C. Body or knobhead. The answer is very good. It's letter C. Paragraphs 2 and 3 are the body or knobhead because they provide necessary information about the article. Number 4. What paragraph in the article refers to the introduction? A. Paragraph 4. B. Paragraph 1. C. Paragraphs 2 and 3. What is the correct answer? Excellent, children. Letter B is the correct answer. Paragraph 1 is the introduction because it catches the attention of the readers. How
How was your score, children? If you scored 4 to 5, you are mastering our lesson. But if you got 3 and below, it's okay. You can still make it up in the next activity. Are you still with me, children? All right, let's move on to our second activity. Here is the instructions. Fill in each blank with the correct answer. Choose your answer below. The choices are given inside the box. For your activity 2, I will give you 3 minutes to answer. You may start answering now. Okay, children, time to check your work. Let's start and see who will get a perfect score. For numbers 2, 3, and 4, they can be in any order. A feature article, number 1, is a non-fiction. It is an essay based on facts. It can come in the form of number 2, human interest story, number 3, personality profile, number 4, historical feature. Number 5, a feature article is soft news, and number 6, less restricted. The basic elements of a feature article are title, byline, introduction, body, or knobhead, and conclusion. Title, number 7, is also known as the headline or the head of the article. Number 8, byline shows the author's name and sometimes his or her affiliation. Number 9, introduction catches the reader's attention to ensure that the reader will read the entire article. And number 10, summary encapsulate your article. Did you get a perfect score? Great job! Keep it up, children. And for those who did not get it perfectly, the next activity might be your chance. Good luck, kids! For your activity number 3, children, here is the direction. Identify the following elements of a feature article. Choose your answers from the box and write it on the blank. Number 1. This part catches the reader's attention to ensure that the reader will read the entire article. What is the correct element? Very good. Introduction. Number 2. This part summarizes your article. It drives home the theme and that the reader will remember. What's your answer, children? Very good. It's conclusion. And number 3, this part gives more information about the topic. This is also known as the headline or the head of the article. Your answer is excellent. It's title. Number 4. This is the part where readers acquire the necessary information about the article they want to read. What is your answer? Very good, body. And number 5, it is the part where we can see the author's name and his or her affiliation. This is written below the title of the article. And your answer is, that's great, byline. Did you get a perfect score this time? Wow, amazing. You are on the right track, my dear grade 5 learners. I am happy that you did a good job in answering the activities. For your post-listening or viewing activities, which will serve as your assignment, you may ask your guardian or parent's assistant in answering. You can also ask your grade 5 teacher for help. Before we call it a day, let's have a quick recap. Today, we have studied what a feature article is. You have also learned about the different kinds of a feature article, which are personality profile, human interest, and historical feature. And we also discussed the basic elements, which are title, byline, introduction, body or knobhead, and conclusion. There you have it, grade 5 learners. I hope you learned a lot today.
Once again, you are tuned in at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. This has been your teacher broadcaster in English 5, Ma'am Marjorie Joy Romero Sigua of Concepcion North Central Elementary School saying, stay safe and may the good Lord bless you all. Bye! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Isang mapagpalang umaga sa ating magigiling na mga estudyante ng ika-5 baitang. Ngayon ay Martes, ika-22 ng Hunyo taong kasalukuyan. Narito na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-5 baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-6 na linggo. Halina't sabay-sabay nating alamin at matuto sa ating nakaraan. Sa kasalukuyan minamahal kong mga mag-aaral, nag-broadcast ako ngayon sa inyo ng live mula sa aking sariling tahanan dito sa Construction Tarlac dahil kailangan nating protektahan ang ating sarili at maging ligtas sa laban sa COVID-19. Kaya manatili tayong lahat sa bahay at maging ligtas sa lahat ng oras. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin na sa komportable tayong lugar sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang talakayan. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayo kumain dahil mas magiging alerto at madali ninyong maintindihan ang ating talakayan kung may laman ang ating tiyan. At ikatlo, kunin ninyo ang inyong learning activity sheet sa Araling Panlipunan, ballpen at sagutang papel. Sa yugto ng aking pag-broadcast na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa naging partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor, katutubo at kababaihan sa pakikibaka ng bayan. At pagkatapos ng aralin na ito, ay inaasahang
nakikilala ang kababaihang may partisipasyon sa pakikibaka ng bayan. Nasasabi ang ginawang partisipasyon ng mga katutubo at kababaihan sa pakikibaka ng bayan. At napahahalagahan ang ginampanang papel ng mga kababaihan noon at ngayon sa ating lipunan. Mas mauunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy kami sa aming pag-broadcast. Kaya manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Sa sandaling ito, atin ang suriin ang mga katanungan na nasa inyong mga activity sheets. Mangyaring kunin ang inyong panulat na papel, isama pagkatapos ng ating aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Nakakasunod ba? Magaling! Bago pa man tayo magsimula sa ating paksang talakayan, tatalakayin ay balikan muna natin ang ating talakayan noong nakaraang linggo. Patungkol sa mga naunang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Ang pag-aalsa o paggamit ng armas ay unang naging pagtugon ng mga Pilipino sa pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Tulad ng ginawa ni Lapu-Lapu noong 1521, ipinasya ng ibang mga Pilipino na tapatan ng dahas ang hindi maayos na pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Magkakaiba ang mga dahilang nagbunsod sa kanilang paglalunsad ng rebelyon. Kabilang sa mga pag-aalsang politikal, ang pag-aalsa nila Kandula at pag-aalsa ng mga datunang Tondo. Mga pag-aalsang panrelihiyon naman, ang pag-aalsa ng mga Igorot, pag-aalsa ni Bangkaw, pag-aalsa ni Tanglot, pag-aalsa ng Itneg, pag-aalsa ng Tapar sa Panay, pag-aalsa ng mga magtangaga ng Cagayan, pag-aalsa ni Francisco Dagoy sa Bukol, pag-aalsa ni Apolinario de la Cruz sa Tayabas. At ang panghuli ang mga pag-aalsang ekonomiko, kabilang dyan ang pag-aalsa ni Magalat, pag-aalsa ni Ladya ng Malolos, Bulacan, pag-aalsa ni Sumuroy, pag-aalsa ni Maniago, pag-aalsa ni Malong sa San Carlos, Pangasinan, pag-aalsa ni Almazan sa San Nicolas, Lawaga, Ilocos Norte, ang pag-aalsang agraryo sa Katagalugan, pag-aalsa ni Diego Silang at Gabriela Silang, at ang panghuli, ang pag-aalsang Basi, taong 1800 ito. Pero, titignan natin kung mas naalala nyo ang ating aralin, subukin natin sa gawain na aking ibibigay sa panuto. Tama o mali, isusulat lamang sa inyong kwaderno ang T kung tama ang pinapahayag ng pangungusap at M naman kung mali, isulat ang inyong sagot sa kwaderno. Ngayon mga bata, atin ang subukin kung naalala niyo pa ang ating aralin noong nakaraang linggo. Sa unang bilang, ang pag-aalsa ni Francisco Dagohoy sa Bohol ay itinuturing na pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas. Ang tamang sagot ay tama. Ito ang pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas taong 1744 hanggang 1829. Sa ikalawang bilang, si Gabriela Silang ay kapatid ni Diego Silang na nagpatuloy ng laban nang mamatay si Diego. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay mali dahil si Diego Silang at Gabriela Silang ay mag-asawa. Dumako tayo sa ikatlong bilang. Pinamunuan ni Francisco Dagohoy ang isang rebelyon na nagbunsod rin ng hindi pagkakasundo sa relihiyon noong 1744 sa Bohol. At ang tamang sagot ay
Tama. Sa ika-4 na bilang, si Tamblok ay dating isang buhulanong babaylan na tumutol sa Kristyanismo. Ang tamang sagot ay tama. At panghuli, si Lapu-Lapu, pinuno ng kauna-unahang naitalang Pilipino na nagpakita ng pagtutol sa pananakop ng mga Espanyol. At ang tamang sagot ay tama. Lahat ba ay nakakuha ng perfect score? Magaling! Ako ay nagagalak at naaalala niyo pa ang ating aralin noong nakaraang linggo. Tayo naman dumako sa ating aralin ngayong araw. Ito ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor, katutubo o kababaihan sa pakikibaka ng bayan. Pero bago yan, aking munang babasahin ng isang tula na pinamagatang Abante, Babae. Katulad ka ng isang rosa sa hardin, kasingling mo sa langit ang mga bituin. Iniingatan at pakamamahalin, pagkat ikaw ang diwata sa kanilang paningin. Kapuri-puri ang iyong kagandahan, kaya't ika'y pilit na pinapantasyahan. Nais na angkinin ang iyong kaharian at gawing alipin sa kanilang kaharian. Isinilang ka mang babae, hindi ka dapat nagpapaalil at nagpapaapi. Tumayo ka't patatagin ang iyong sarili, hangad naming malaya kang nakangiti. Abante, babae, kayo ang palaban, at tunay palawakin ang iyong hanay. Ang iyong kabayanihan ay walang kapantay. Lumaban hanggang sa makamit ang tagumpay. Nakakasunod ba mga bata? Ngayon mga bata, handa ka na bang sagutin ang mga katanungan tungkol sa tulang binasa? Unang tanong, paano mo ilalarawan ang isang babae? Magaling, katulad ng isang rosas sa hardin. Sa ikalawang bilang, ano-ano ang katangian ng mga babae na tinalakay sa tula? Magaling, may kapuri-puring kagandahan at tunay na palaban. Yan ang mga babae na inilarawan sa tula. Mga bata, anong iyong napansin sa binasang tula? Bago tayo mahusay, marahil ang ating tatalakayin sa araw na ito ay may kinalaman sa babae. Bago tayo magsimula, bakit nga ba kabilang ang mga babae sa pakikibaka noong unang panahon? Isa lamang yan sa mga katanungang bibigyan natin ng kasagutan pagkatapos ng ating aralin. Ang aralin natin tatalakayin sa araw na ito ay ang partisipasyon ng mga kababaihan sa pakikibaka ng bayan. Isa dyan, si Gregoria de Jesus. Sino nga ba si Gregoria de Jesus? Isinilang si Gregoria de Jesus sa Caloocan. Panganay siya sa magkakapatid at masasabing naging maayos naman ang kanilang buhay. Katatatag lamang ng katipunan nang makilala niya si Andres Bonifacio na kanyang naging asawa. 18 taong gulang lamang siya, samantalang 30 taong gulang naman si Bonifacio na isang balo. Bagaman tutulang ama, napapayag niya itong makasal siya sa Supremo ng Katipunan. Bago may kasal ang dalawa, sumapi na sa katipunan si Gregoria de Jesus. Sa isang pagpupulong ng mga katipunero,
Nabuo ang isang sektor na pambabae sa samahan. Si Josefa Rizal, kapatid ni Jose Rizal, ay nahalal na Pangulo at siya ang inihalal na pangalawang Pangulo. Mahirap ang naging kalagayan ni Oriang, kanyang palayaw, lalo nang matuklasan ang katipunan bilang lakambini ng katipunan at asawa ng Supremo. Siya ang tagapagtago ng mga lihim na dokumento ng samahan. Tuwing matutunugan niya ang pagdating ng mga Espanyol sa kanilang tahanan, sumasakay siya sa isang karetela o kalesa sa ibang tawag at nililibot ang tondo. Madalas na inaabot siya ng buto at hating gabi na kung umuwi. Pinakamasakit na siguro sa tulad ni Oriang ang nawalan ng asawa at hindi makita ang bangkay nito. Noong 10 ng Mayo, 1897, dinala at binaril sa bundok, hulog sa Maragondon, Cavite si Andres Bonifacio, kasama ang kanyang kapatid na si Procopio. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita ang kanyang mga labi. Nakakasunod ba mga bata? Maaari niyong kunan ang nasa screen upang gabayin niyo sa pagsagot sa ating mga aktibidad pagkatapos ng ating aralin. Susunod, kabilang din sa mga babaeng bayaning si Gliceria Marelia de Villavicencio. Sino nga ba si Gliceria Marelia de Villavicencio? Bagaman marami ang kumampi sa mga dayuhan, may mga miyembro rin ng mga mamamayang angkan ang matapat na suporta sa layunin ng revolusyon. Isa sa kanila si Gliceria Marelia de Villavicencio ng Taal, Batangas. Maaga siyang nagpakasal kay Eulalio Villavicencio sa gulang na 19. Dahil parehong nagmula sa mayamang angkan at mahusay sa pagnenegosyo, mas napalago nila ang kanilang mga ari-arian. Nang mapatay noong 1872 ang mga paring Gomburza, nagsimula na si Gliceria at ang kanyang asawa sa pagiging aktibo sa propaganda. Nang si Rizal ay nasa Hong Kong, nakipagkita sa kanya si Eulalio at nagbigay ng 18,000 piso. Nang bumalik, may dala na itong mga kopya ng Noli Me Tangere at ng El Filibusterismo ni Rizal. Ang mga ito ay kanilang ipinamigay. Sinuportahan din ng mag-asawa ang revolusyon ng 1896. Ipinagamit nila ang kanilang mga kamalig para sa pagmimiting at pagpaplano ng mga katipunero. Ito ang naging dahilan ng pag-aresto at pagkakulong ng kanyang asawa. Bagaman, pinakawalan ito, iyon ang naging simula ng paghina niya at naging bunga ng kanyang kamatayan. Ipinagpatuloy ni Gliceria ang pakikipaglaban. Nang gamitin ng mga Espanyol ang kanilang tahanan, sinikap niyang maging mabuting espiya. Noong 1898, ipinahiram niya ang kanyang barko kay Aguinaldo. Hindi siya tumigil sa revolusyonaryo kahit sa panahon ng Amerikano. Inakupahan ng mga Amerikano ang Batangas. Nahuli siya ng mga ito nang makuha ng kalaban ng liham
na ipinadala niya sa isang general ng Pwersang Rebolusyon, si General Mariano Trias. Siya ay inilagay sa house arrest at nakalaya lamang noong 1900 nang ganap ng makontrol ng mga Amerikano ang revolusyon. Ayan, sa susunod na aralin, atin namang tatalakayin ang buhay ng iba pang mga babaeng nakipaglaban noong unang panahon. Naiintindihan ba mga bata? Sa pagkakataong ito, tingnan natin kung may naalala kayo sa ating aralin. Okay, handa ka na ba? Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen, at papel. Dahil ating sasagutan ang gawain A. Ang panuto, subuking buuin ang puzzle. Isulat sa iyong kwaderno ang tamang sagot. Uulitin ko, ang panuto, subuking buuin ang puzzle. Isulat sa iyong kwaderno ang tamang sagot. Sa unang bilang, matapang na asawa ni Andres Bonifacio. Kung ang iyong sagot ay Gregoria de Jesus, tama. Sa ikalawang bilang, si Gregoria de Jesus ay kilala bilang mga bata ating buuin ang puzzle. At ang tamang sagot ay nakambingi ng katipunan. At susunod, ikatlong bilang, asawa ni Glyceria Marelia de Villavicencio. Ulitin ko, sa ikatlong bilang, siya ang asawa ni Glyceria Marelia de Villavicencio. At ang tamang sagot ay Gilalio Villavicencio. Sa ikaapat na bilang, siya ang nagpahiram ng barko kay Aguinaldo. Nahulaan niyo na ba ang sagot? At ang tamang sagot ay Glyceria Marelia de Villavicencio. At panghuli, ito naman ang palayaw ni Gregoria de Jesus. Ano nga ba ang palayaw ni Gregoria de Jesus? At ang tamang sagot ay magaling or young. Nakakuha ba ang lahat ng perfect score? Sa mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo ng good job. At para naman sa mga batang may ilang pagkakamali, tapikin ang balikat at sabihin, huwag kang mag-alala. Laging may puwang para sa pagpapabuti. Magbasa pa at pagbutihin pa ang pag-aaral. Halina't subukin pa natin ang inyong naiintindihan sa ating aralin. Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen, at papel. Ang panuto, basahin mabuti ang mga tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Naintindihan ba ang panuto, mga bata? Basahin mabuti ang mga tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Handa ka na ba? Sa unang bilang, siya ay galing sa mayamang pamilya na sumuporta sa mga katipunero at nagbigay ng 18,000 piso kay Jose Rizal sa Hong Kong. Sa titik A, Gregoria de Jesus. Sa titik B, Glyceria Marelia de Villavicencio. Sa titik C, Patrocinio Gamboa. O sa titik B, si Melchora Aquino.
Sa ikalawang bilang, edad ni Gliceria Marelia de Villavicencio nang ikasal siya kay Eulalio Villavicencio. Sa titik A, 19. Titik B, 21. Sa titik C, 16. O sa titik D, 18. Sa ikatlong bilang, lugar kung saan isinilang si Gregoria de Jesus. Sa titik A, Nueva Ecija. Sa titik B, Cavite. Sa titik C, Caloocan. O sa titik D, Rizal. Mga bata, isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Sa ika-4 na bilang, pangilan si Gregoria de Jesus sa magkakapatid? Sa titik A, panganay. Sa titik B, bunso. Sa titik C, pangatlo. O sa titik D, pangalawa. At panghuling katanungan, ano ang sinasakyan ni Oriang tuwing matutunugan niya ang pagdating ng mga Espanyol? Sa titik A, bisikleta. Titik B, karetela. Sa titik C, kotse. O sa titik D, tren. Ayan mga bata, atin nang i-check ang inyong mga kasagutan. Sa unang bilang, ang sagot ay tama, titik B, Gliceria Marelia de Villavicencio. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay titik A, 19. Ang edad ni Gliceria Marelia de Villavicencio nang ikasal siya kay Eulalio de Villavicencio. At ang tamang sagot sa ikatlong bilang ay titik C, Caloocan. Sa ika-4 na bilang, ang tamang sagot ay panganay, titik A. At sa huling bilang, ang tamang sagot ay titik B, karetela. Sa lahat ng mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo na napakahusay. Para naman sa inyong gawain C, ito ang magsisilbing takdang aralin. Sagutin ang mga tanong sa ibaba, isulat ang iyong magiging sagot sa iyong kwaderno. Yan ang iyong magiging takdang aralin para sa ating talakayan sa araw na ito. Sa unang bilang, may tuturing mo ba na mas may pakinabang ng mga kababaihan noon kaysa mga kababaihan ngayon? At ipaliwanag, sa ikalawang bilang, sa paanong paraan maaari mong mahikayat ang iyong kapwa Pilipino na ipagmalaki ang ating kababaihan, ating mga kababaihan. At sa ikatlong bilang, ano ang masasabi mo sa katangian ng mga kababaihan noon, lalo na sa panahon ng revolusyon? Mga bata, yan ang magsisilbing takdang aralin para sa talakayan natin sa araw na ito. Diyan na nagtatapos ang aralin natin sa araw na ito. Para sa mga nagsusumite ng kanilang kasagutan at mga katanungan gamit ang comment section sa ating Facebook Live, susuriin ko ito pagkatapos ng ating session. Kung may mga tanong kayo o paglilinaw, maaari mo ring ipadala sa akin ang mensahe sa 0938-416-4400. Ulitin ko, 0938-416-4400. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Inaasahan ko na kayo natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli,
Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on Air. Isang masaya at magandang araw sa inyo mga minamahal naming magulang at mag-aaral sa ika-5 baitang. Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at sabayang mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Channel 100 at sa ating Facebook live stream. Ako, ang inyong teacher broadcaster, Binibining Jelly Rose R. Teofilo, sumasahimpapawid mula rito sa Villaglipay Central Elementary School, sana sa East District, na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa EPP, Information, Communication Technology, and Entrepreneur, sa ika-5 baitang. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong umaga, mga bata? Magaling! Halina at tayo ay mag-aral. Makinig ng mabuti sa ating aralin ngayong umaga. Ihanda ang sarili, kagamitan sa pagkatuto, at maging komportable sa inyong mga panunood at pakikinig. Sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, maaari ninyong isulat ang inyong mga katanungan at sagot sa ating comment box na makikita sa inyong screen. Sa papel naman, kung kayo ay nanonood sa inyong telebisyon o nakikinig sa inyong mga radyo. Sa mga magulang, pakigabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Bago natin simulan, nais kong magbalik tanaw tayo sa ating nakaraang aralin. Naaalala niyo pa ba ang ating leksyon? Magaling! Ito ay ang pagkakaiba ng produkto at serbisyo. Ang produkto ay karaniwang likha ng mga kamay o makina. Mayroon din naman likha ng isipan. Halimbawa ng mga produktong likha ng kamay ay mga hinabi, bag, at basket. Gawa ng makina naman ang ballpen, kotse, at computer. At gawa ng isipan ang pagsusulat ng libro o nobela at paggawa ng computer program. Ang serbisyo naman ay ang paglilingkod, pagtatrabaho o pag-aalay ng mga gawain na may kabayaran ayon
sa iba't ibang kasanayan at pangangailangan sa pamayanan. Narito ang isang maikling gawain, mga bata. Tukuyin kung ang mga sumusunod ay halimbawa ng produkto o serbisyo. Unang bilang, tsokolate. Kung ang inyong sagot ay produkto, kayo ay tama. Pangalawang bilang, mananahi. Magaling! Serbisyo ang tamang sagot. Ikatlong bilang, puto at kutsinta. Mahusay! Ito ulit ay isang uri ng produkto. Ikaapat na bilang, electrician. Tumpak! Ang electrician ay kabilang sa teknikal na sektor na nakapagbibigay sa atin ng serbisyo. At ang ikalima ay basket. Tama! Ito ay halimbawa ng produkto. Napakahusay, mga bata! Bigyan ninyo ng 5 palakpak ang inyong mga sarili. Ako'y lubos na nagagalak dahil naalala pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Ang mga tao ay may iba't ibang pangangailangan. Maaari itong pampisikal, intelektual, o sosyal, o emosyonal din. Maaaring matugunan ng iba't ibang produkto o serbisyo ang halos lahat ng pangangailangan ng tao. Nagkakaiba-iba din ito sa pamamaraan ng pagbibenta, pag-aalok sa mga tao, at sa pagkuha o paghingi ng kabayaran. Ngunit sa pagdaan ng panahon, sa ating sitwasyon ngayon, nagkakaroon ng pagbabago sa ating lipunan na nangangailangan ng serbisyo at pagbibenta ng mga produkto. Isa na rito ang pagbibenta ng mga produkto gamit ang internet o online selling. Ang online selling ay ang pagtitinda sa internet gamit ang website, applications, o mga social networking sites. Ngayon, mga bata, tayo ay magkakaroon ng maikling gawain. Ako ay naghanda ng mga larawan, ngunit ang mga ito ay kalahati lamang. Subukan ninyo itong hulaan. Handa na ba kayo? Narito ang unang larawan. Tama! Ito ay logo ng Lazada. Ano naman kaya ang ikalawa? Tumpak! Ito ay logo naman ng Shopee. Mga bata, ang Lazada at Shopee ay isang kilalang platform na ginagamit ng iba't ibang online sellers sa pagbebenta ng iba't ibang produkto online, tulad ng pagkain, damit, halaman, mga gamit sa bahay, gamit pangkalusugan, at marami pang iba. Ano naman kaya ang ikatlong larawan? Mahusay! Ito ay Facebook. Maliban sa Lazada at Shopee, ito rin ay ginagamit na sa online selling sa pamamagitan ng pagpo-post ng larawan, videos, at sa pamamagitan ng live streaming na kung saan ay nakikipag-usap ng direkta sa mga mamimili
sa pamamagitan ng paglalagay ng comment kung nais mong bilhin ang kanilang produktong ibinibenta. Napakalaking tulong ang hatid sa atin ng online selling. Dahil dito ay mas napadali ang ating pamimili. Kahit nasa bahay lamang tayo, ay parang nasa pamilihan na rin tayo dahil sa mga online stores. Nakatulong din ito para sa kaligtasan ng lahat ngayong panahon ng pandemya, ang COVID-19. Sa dinami-dami ng mga produkto at serbisyo ngayon, ano kaya ang maaaring gawin upang makapagbigay ng mga natatanging produkto sa pamilihan? Narito ang mga mungkahi para sa nagsisimulang magnegosyo. Una, isipin ang mga hilig o libangan. Isipin ang inyong kaalaman o kasanayan sa mga bagay na ito. Halimbawa, kung marunong kang magluto, food business ang pasukin mo. Pangalawa, maging malikhain. Kung naghahanap ka ng bagong ideya, tumingin-tingin ka sa kapaligiran para makakuha ka ng inspirasyon. Subukang maghanap ng ideya sa pagbabasa ng libro o pakikipag-usap sa mga kaibigan. Pangatlo, kilalanin ang isang pangangailangan o problema. Halimbawa, tuwing summer, magbenta ng mga palamig o halo-halo dahil mainit ang panahon. Alamin ang target market o mga gustong maging suki para hindi mahirapan sa pagbibenta. Ika-4, isulat ang iyong ideya. Kahit ano pa ang maisip mo, isulat mo lang sa isang notebook para hindi mo ito makalimutan. Isaalang-alang ang produkto o serbisyong iaalok. Ika-5, ibenta ang produkto o serbisyo sa tamang presyo base sa galaw ng merkado. Maging totoo sa lahat ng picture ng produktong ibinibenta. Ika-6 at panghuli, tandaan na para sa tunay na business-minded, kahit ano ay pwedeng pagkakitaan. Ang kailangan lang ay oras at creativity para makapagpasok ng value sa produkto o serbisyong naiisip mo. Napakagaling mga bata! Ngayon, tapos na ang ating aralin. Mayroon ba kayong mga katanungan? Narito ang katanungan mula kay Jane. Ano po ang target market? Jane, ang target market ay mga nais mong bentahan at maging suki para rin mapadali ang iyong pagbibenta. Isa pang tanong mula kay Jasper naman. Anong ugali po ang dapat taglayin ng isang magnenegosyo? Jasper at mga bata, kailangan maging masipag, matyaga at malikhain sa pagnenegosyo. At panghuli pang katanungan mula kay Eliza. Ano po ang dapat isaalang-alang ng mga magnenegosyo? Mga bata, isa sa mga dapat isaalang-alang ng mga magnenegosyo ay ang mga mamimili. Dahil sila ay parte o kabilang sa tagumpay ng isang negosyo. Naunawaan nyo ba ang ating aralin ngayon mga bata? Ako'y lubos na nagagalak dahil naunawaan ninyo ang ating aralin ngayong umaga.
Ngayon naman, ating sagutin ang isang maikling pagsusulit. Babasahin ko ang mga katanungan, makinig ng mabuti. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sagutin ang mga ito. Sa mga nanunood sa ating FB Live, isulat ang inyong sagot sa ating comment box. Sa lahat naman ng nanunood sa kanilang telebisyon o nakikinig sa kanilang mga radyo, isulat sa inyong papel ang inyong mga sagot. Basahin natin ang panuto. Isulat ang T kung ang pahayag ay tama. At M naman kung mali. Unang bilang. Mas mabuting ibenta ang produkto sa mas mataas na presyo base sa galaw ng merkado. Inuulit ko, mas mabuting ibenta ang produkto sa mas mataas na presyo base sa galaw ng merkado. Ano ang sagot, mga bata? Kung ang sagot nyo ay M, kayo ay tama. Dahil mas mabuting ibenta ang produkto sa tamang presyo, hindi sa mas mataas na presyo. Ikalawang bilang. Ang online selling ay ang pagtitinda sa internet gamit ang website, applications, o mga networking sites. Ang online selling ay ang pagtitinda ng sa internet gamit ang website, applications, o mga social networking sites. Ang tamang sagot ay T o tama. Ikatlong bilang. Alamin ang target market o mga gustong maging suki para hindi mahirapan sa pagbibenta. Ulitin ko, alamin ang target market o mga gustong maging suki para hindi mahirapan sa pagbibenta. Ano ang tamang sagot, mga bata? Mahusay! T ang tamang sagot. Ika-4 na bilang. Kung may mga negatibong puna sa inyong produkto, ay hayaan na lang at ituloy ang pagbibenta nito. Ulitin ko, ika-4 na bilang. Kung may mga negatibong puna sa iyong produkto, ay hayaan na lang ito at ituloy ang pagbibenta nito. Ang sagot ay M. Dahil tandaan, mga bata, mahalaga na pakinggan ang mga puna o feedback ng mga mamimili. Ika-5 bilang. Ang Lazada at Shopee lamang ang maaaring gamitin sa pagbibenta ng mga produkto sa pamamagitan ng internet. Ulitin ko, ang Lazada at Shopee lamang ang maaaring gamitin sa pagbibenta ng mga produkto sa pamamagitan ng internet. Ang tamang sagot ay M. Dahil marami ng mga website o social networking sites ang maaari na ring gamitin sa online selling. Nakuha ba ninyo lahat ang tamang sagot? Napakahusay ninyo! Binabati ko kayo
dahil sa ipinakita ninyong galing sa ating aralin ngayong araw. Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng 3 malakas na palakpak dahil sa ipinakita ninyong partisipasyon at pakikinig sa ating aralin. Para sa inyong takdang aralin, magbigay ng 3 suhestyon o mungkahi na dapat tandaan sa pagbibenta ng mga produkto gamit ang internet o online selling. Ulitin ko, para sa inyong takdang aralin, magbigay ng 3 mungkahi o suhestyon na dapat tandaan sa pagbibenta ng mga produkto gamit ang internet o online selling. Maaari ninyong isulat ang inyong mga sagot sa papel at ipapasa nyo ito sa inyong mga guro pagdating ng araw sa pagpapas ng inyong mga learning activity sheets at modules. Mayroon pa ba kayong mga katanungan, mga bata? Kung wala na, dito na nagtatapos ang ating aralin sa ETP, Information, Communication Technology, and Entrepreneur, sa ika-5 baitang. Isang leksyon na naman ang ating natutunan ngayong umaga. Naway maisabuhay ninyo ang ating mga napag-aralan. Patuloy na tumutok sa DZTC 828 Radyo Pilipina Tarlac. Hanggang sa muli nating pagkikita, ito ang inyong teacher broadcaster, Binibining Jelly Rose R. Teofilo, na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang ang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan. Paalam! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education.
makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Bilyang Dipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Sa panalangin tayo ay magkaisa at patuloy na maniwala na tinutugon ng ating Panginoong Diyos anuman ang ating sitwasyon at kalagayan sa buhay. Maniwala na may pag-asa sa Kanya, maniwala na kayang-kayang ng ating Panginoon na baguhin ang kasalukuyang sitwasyon
na ating pong kinalalagyan. Tayo po ay manalig sa pamamagitan po ng panalangin. Manalangin po tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat, kinikilala na Ikaw ang Diyos na makapangyarihan na nakakakilala ng aming tunay na kalagayan at sitwasyon sa buhay, maging ng aming pong pagkatao. Kaya naman po, Panginoong Diyos, aming ipinagkakatiwala sa iyo ng buong buo ang lahat sa aming pong buhay. Less of us and more of you. Tulungan niyo po kami, Panginoong Diyos, na makakita ng pag-asa sa kabila ng mga problema at mga suliranin na amin pong kinakaharap sa kasalukuyan. Patawarin mo rin po kami sa lahat po ng mga kasalanang aming nagagawa at paging karapat-dapat, Panginoon, sa aming pong pagdulog sa inyo sa tanghaling ito, Panginoon. Sa lahat po ng mga nakikinig at nanunood sa kasalukuyan, patuloy po naming panalangin na abutin nyo ang lahat ng aming pong mga pangangailangan. Kung kami man po ay nakararanas ng iba't ibang uri ng sakit, karamdaman, nasa bingit ng kapahamakan, o Diyos, kahabagan niyo po kami at maawa po kayo na kami po ay inyong pagalingin, o Diyos. Nababatid mo ang aming kasalukuyang sitwasyon, anuman, Panginoong Diyos, ang aming mga pangangailangan sa lahat ng aspeto ng aming pong pamumuhay. Kami po ay inyong saklolohan at kahabagan, Panginoong Diyos. Ang amin din pong panalangin na nawa matapos na po, Panginoon, ang dilubyong dulot ng COVID-19. Kung ang bawat isa sa amin ay may kinakaharap na ganitong karamdaman, ang panalangin po namin na kami po ay inyong kalingain at pagalangin, Panginoong Diyos, na sa amin pong pagtitiwala sa iyo, kami po ay makasumpong, Panginoon, ng kapahingahan at ganap na kagalingan. Paalala ito, O Diyos, upang kami ay makapagpahinga at magtiwala sa inyo. Pagpalain niyo rin po at basbasan lahat ng mga leaders ng bansang Pilipinas, ganun din po ang mga namumuno at nangunguna sa SDO Tarlac Province, ang mga school heads, ang mga guro, mga magulang at mga estudyante na sa lahat ng aming ginagawang preparasyon, mga plano, lahat ng ito ay makapagbigay ng kapurihan sa iyong pangalan at para sa kapakinabangan ng bawat isa sa amin, Panginoon. Sinabi mo, Lord, na lahat ng nagtitiwala sa iyo, kailanman ay hindi niyo po binibigo. Kaya naman po ang aming pagtitiwala, kalakip ng aming pasasalamat, papuri at pagsambay aming iniaalay sa inyo. Ito po ang aming usal at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
everyone, especially to all the grade 5 pupils. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over 8 to 8 a.m. DZTZ Radio Filipino Tarlac. Ako po ang inyong teacher broadcaster, Sir Mark J. Makadangdang, at sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa PE Grade 5 tungkol sa paksang sayaw na tiklos. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong learning module at activity sheets, ang inyong papel at pansulat. Ready na ba ang mga ito? Okay, mabuti naman kung ganon. Wala kayong ibang gagawin kundi ituon ang inyong pansin sa pakikinig. Siguraduhin ding komportable kayo sa inyong kinalalagyan at iwasan ang anumang bagay na makakasagabal sa inyong pag-aaral. Ang PE Grade 5 para sa Quarter 4 ay tungkol sa mga katutubong sayaw. Mga benepisyo nito, mga pangunahing galaw sa pagsayaw, at ng pagsayaw ng tiklos. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating aralin, ay magbabalik-aral muna tayo sa kung ano ang mga katutubong sayaw. Ito ay ang tiklos. At ang unang dalawang figure ng sayaw ng tiklos. Figure 1 at Figure 2. Bring out your learning activity sheet para sa araw na ito upang sa ganon ay mabasa ninyo ang ating pinag-aaralan at makasunod pa rin kayo. Ang katutubong sayaw na tiklos. Isang halimbawa ng recreational dance ang katutubong sayaw na tiklos. Ang tiklos ay tinatawag ding pintakasi, na ang ibig sabihin sa waray ay bayanihan. Ito ay katutubong sayaw ng mga trabahador o manggagawa sa Leyte sa Visayas. Sinasayaw nila ito bago magtrabaho o bago bumalik sa kani-kanilang mga trabaho o ginagawa sa bukid. Pagtatabas sa gubat, paghuhukay ng lupa, paglilipat o paggawa ng bahay kubo, at kung ano-ano pang mga kailangang gawin na kung saan walang hinihintay na bayad o kapalit. Ipinapakita dito ang bayanihan. Habang nagpapahinga sa tanghali, pagkatapos kumain, ay pinatutugtog nila ang musika ng tiklos gamit ang instrumento tulad ng subing o flauta, gimbal, at tambora o sista. At ang lahat ay nagsasayaw sa saliw nito. Kasuotan. Ang kasuotang pantrabaho ng babae at lalaki. Musika. Ang musika ay nasa 2/4 time signature at binubuo ng dalawang bahagi. Musika A at musika B. Bilang 1, 2, 1 at 2 at. Formation. Ang mga mananayaw o magkapareha ay nakatayo sa magkabilang bahagi na may layong 6 na pulgada. Okay, balikan natin ang Figure 1. Ito ay may musika A. Ang Figure 1 ay heel and toe, change step. A. Heel and toe pa kanan, change step. Heel and toe pa kaliwa, change step. B. Change step sa kanan at change step sa kaliwa. C. Humakbang ng 4 na beses patras.
D. Ulitin lahat ng step A hanggang C. Ayan. Ang susunod ay ang figure 2. Ang figure 2 ay may musika B. Figure 2, rock and gallop. A. Rock forward ang kanang paa at itaas ang kaliwang paa sa likod. Rock backward ang kaliwang paa at itaas ang kanang paa sa harap. And repeat. Gawin ang tatlong gallop step pa kanan. B. Rock forward ang kaliwang paa at itaas ang kanang paa sa likod. Rock backward ang kanang paa at itaas ang kaliwang paa sa harap. And repeat. Gawin ang tatlong gallop step pakaliwa. C. Gawin lahat ng step A hanggang B. Ayan. Ready na ba kayo sa figure 3 at figure 4, mga bata? Mabuti kung ganun. Isa na natin. Figure 3. Ito ay may musika A. At ang figure 3 ay clap, change step, and turn. A. Change step pa kanan at pumalakpak. Count 1 and 2. Ihap ang kanang paa at itaas ang kaliwang paa. Count 1. B. Ihap ang kanang paa at iswing ang kaliwang paa at pumalakpak. Count 2. Pumalakpak. Count 1 and 2. Letter C. Ulitin ang A at B pakaliwa. Letter D. Mula sa kanang paa, humakbang paikot at pumalakpak. Count 1 and 2. Ituro ang kaliwang paa paharap. Count 1. Ituro ang kanang paa, pumalakpak. Count 1 and 2. Letter E. Ulitin ang D. Simula naman sa kaliwang paa. Ulitin natin ang figure 3. Ang figure 3 ay may musika A. Clap, change step, and turn. A. Change step pa kanan at pumalakpak. Count 1 and 2. Ihap ang kanang paa at itaas ang kaliwang paa. Count 1. Letter B. Ihap ang kanang paa at iswing ang kaliwang paa at pumalakpak. Count 2. Pumalakpak, count 1 and 2. Letter C. Ulitin ang A at B pakaliwa. Letter D. Mula sa kanang paa, humakbang paikot at pumalakpak. Count 1 and 2. Ituro ang kaliwang paa paharap. Count 1. Ituro ang kanang paa. Pumalakpak. Count 1 and 2. Ulitin ang D. Simula naman sa kaliwang paa. Nakakasunod ba, mga bata? Okay, sige, dadako na tayo sa figure 4. Ang figure 4 ay may musika B. Figure 4. Touch, step, cross, jump. A. Ituro ang kanang paa paharap. Count 1. Ituro ang kanang paa malapit sa kaliwa. Count 2. Ituro ang kaliwang paa paharap. Count 1. Ituro ang kaliwang paa malapit sa kanan.
count 2. B. Tumalon gamit ang dalawang paa pa-cross, na ang kanang paa ay paharap. Ang kaliwang paa ay sa likod, count 1. Tumalon gamit ang dalawang paa pa-cross, na ang kaliwang paa naman ay paharap at ang kanang paa naman ay nasa likod, count 2. Letter C. Tumalon gamit ang dalawang paa pa-cross, na ang kanang paa ay paharap at ang kaliwang paa naman ay nasa likod, count 1. B. Tumalon gamit ang dalawang paa palapit sa isa't isa. E. Ulitin lahat ang step A hanggang D, ngunit mag-umpisa gamit naman ang kaliwang paa. Nakasunod ba mga bata? Okay, ulitin natin ang figure 4. Musika B. Touch and cross jump. A. Ituro ang kanang paa, count 1. Ituro ang kanang paa malapit sa kaliwa, count 2. Ituro ang kaliwang paa paharap, count 1. Ituro ang kaliwang paa malapit sa kanan, count 2. Letter B. Tumalon gamit ang dalawang paa pa-cross, na ang kanang paa ay paharap at ang kaliwang paa ay nasa likod, count 1. Tumalon gamit ang dalawang paa pa-cross. Ang kaliwang paa ay paharap at ang kanang paa ay sa likod, count 2. Letter C. Tumalon gamit ang dalawang paa pa-cross, na ang kanang paa ay paharap at ang kaliwang paa ay sa likod, count 1. D. Tumalon gamit ang dalawang paa palapit sa isa't isa. E. Ulitin lahat ng step A hanggang D, ngunit mag-umpisa gamit naman ang kaliwang paa. Okay, nakakasunod mga bata. Magagaling. Para naman sa inyong mga karagdagang gawain, sagutan ang gawain 2 sa inyong learning activity sheets. Gawain 2. Panuto. Punan ang patlang ng tamang sagot. Number 1. Nagmula ang tiklos sa. Number 2. Ang sayaw na tiklos ay may na figure. Number 3. Ang tiklos ay sinasayaw. Number 4. Ang sayaw ay tinatanggal kasama ng. Number 5. Ang karaniwang dance step na ginagamit sa sayaw ay. Okay. Tapos na ba mga bata? Kung ganon, ay tatama na natin ang inyong mga sagot. Number 1. Unang bilang. Nagmula ang tiklos sa. Okay. Tama. Leyte. Number 2. Ang sayaw na tiklos ay may ilang figure. Ito ay may dalawang figure or 2. Napakahusay. Number 3. Ang tiklos ay sinasayaw. Magaling bago magtrabaho. Number 4. Ang sayaw ay tinatanghal kasama ng. Yan, siyempre, kapareha. Number 5. Ang karaniwang dance step na ginagamit
sa sayaw na tiklos ay okay, mahusay mga bata. Change step, heel and toe, at saka gallop step. Ilan ang score ninyo mga bata? Mahusay mga bata. Binabati ko kayo. Para naman sa inyong mga karagdagang gawain, sagutan ang gawain 3 sa inyong learning activity sheet. Gawain 3. Babasahin ko ang panuto ha. Sagutin ang bawat bilang. Number 1. Anong mga katangiang Pilipino ang pinapakita sa sayaw na tiklos? Ulitin ko. Number 1. Anong mga katangiang Pilipino ang pinapakita sa sayaw na tiklos? Number 2 o pangalawang bilang. Bakit mahalagang matutunan ang kagandahang asal? Ulitin ko ang tanong. Number 2. Bakit mahalagang matutunan ang kagandahang asal? Number 3. Paano mo magagamit sa pang-araw-araw ang mga kagandahang asal na natutunan mo sa sayaw na tiklos? Ulitin ko ang tanong, mga bata. Number 3. Paano mo magagamit sa pang-araw-araw ang mga kagandahang asal na natutuhan mo sa sayaw? Okay. Sasagutan ninyo ito sa inyong learning activity sheet. Kung hindi naman kakasya sa inyong learning activity sheets, pwede nyong isulat sa panibagong papel. Yan, sigurado ako na marami kayong isasagot. Sasagutan din ninyo ang reflection. Reflection. Ang aking natutuhan sa araling ito ay, ulitin ko, sasagutan din ninyo ang reflection. Reflection. Ang aking natutunan sa araling ito ay, ayan mga bata, dito nyo isusulat lahat ng mga natutunan nyo sa araling ito. Okay? Nagkaintindihan ba tayo mga bata? Mabilis na namang lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa PE Grade 5. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episode ng ating mga aralin. Aralin sa musika, arts, physical education, at health. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Para naman sa inyong mga karagdagang katanungan, maaari ninyong ipadala ang inyong mga mensahe sa aking Facebook account. O kaya naman ay magpadala ng text messages sa inyong mga guro. Pwede rin kayong mag-PM sa inyong mga group chat. Sigurado naman akong meron kayo dito. This is your teacher broadcaster, Sir Mark J. Makadangdang. God bless everyone. Stay safe. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam.
ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.